Sa pagtatapos ng taong 2019, isang dekada ang lilipas at isang bago naman ang darating. Kasabay ng pagsara natin ng mga pintuan ng taong ito, ang pagbalik tanaw sa mga balitang gumimbal sa lalawigan ng Pangasinan. Maaksyong araw po sa inyong lahat. Ako po si Action Violi Valdez Ferrer. At narito ang ilan sa mga pinakamalalaking balitang nakalap ng BWCM Action Radio Pangasinan News and Information Center. Naging maganda ang umpisa ng buwan ng Enero ng taong 2019. Magkagayunpaman ay nabalot ito ng kaliwat kanang insidente na kinabibilangan ng mga tagapagpatupad ng batas ang mga pulis. Naitala rin ang magkasunod na insidente ng kamatayan ng 2 estudyante. Narito ang ulat para sa buwan ng Enero. Bumaba ng 14% ang naitalang firecracker-related injury sa pagsalubong ng 2019. Sa datos ng Provincial Health Office, 84 na kaso ang naitalang na aksidente sa paggamit ng paputok mula December 21, 2018 hanggang January 3, 2019, kumpara sa 78 kaso na naitala noong nakaraang taon sa parehong period. Bagamat bumaba ang bilang ng naputukan, nakakaalarma umano ito dahil mula sa 84 na bilang ng mga nabiktima, 52 sa mga ito ay karamihan na active user o yung mga direktang nagpaputok at mga ipinagbabawal na firecrackers ang ginamit. 48 kaso ang nagkaroon ng hand injury, 13 ang eye injury, 10 ang head injury, 5 ang chest injury, 3 ang leg injury, 2 ang arm injury habang may naitala namang isang kailangang putulan ng daliri at 2 biktima ng stray bullet. Pinakabatang na biktima ay 5 taong gulang habang 75 taong gulang naman ang pinakamatandang na biktima ng paputok. Hinggil dito, malaki umano ang nakikita ni Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, ang Provincial Health Officer, na kakulangan ng mga kinauukulan na kaugnay sa implementasyon ng iwas paputok dahil na rin karamihan sa mga nakadali sa mga biktima ay ang mga labis na ipinagbabawal na paputok. Ibig sabihin lamang anya nito na marami ang nakalusot na bawal na paputok sa merkado sa kabila ng maigting na information dissemination ng mga otoridad. Sa kabila ng pagbaba ng bilang ng naputukan, nanguna pa rin ang lalawigan ng Pangasinan sa may pinakamataas na firecracker incident sa buong rehiyon, para sa pagsalubong ng bagong taon. Nakapagdala ang Department of Health Region 1 ng 105 firecracker victims kung saan karamihan sa mga ito ay active victims o direktang gumamit ng paputok. Pinakamataas ang sa Pangasinan na may 75 kaso, pumangalawa ang Ilocos Norte na 12, pangatlo ang La Union na may 11, huli ang Ilocos Sur na may 7 kaso lamang. Pumanaw sa edad na 66 si dating Dagupan City Mayor Benjamin Benji Saplan noong January 16, 2019. Bumuhos ang sipatsa at pakikiramay para sa naiwang pamilya ng tinaguriang ama ng Bangus Festival matapos niyang ilunsad ang Bangus Festival noong taong 2002 para makilala hindi lamang sa buong bansa kundi pati na rin sa buong mundo ang Bangus Dagupan. Marami ang nagpahayag ng kalungkutan sa balitang pagpanaw ng dating alkalde. Pneumonia ang sinasabing sanhi ng pagkamatay ni dating Mayor Lema. Kaugnay nito, nagpaabot ng pakikidalamhati sa naiwang pamilya ang sangguniang palalawigan sa pamamagitan ng Provincial Resolution 2202-2019. Kinilala ng sangguniang palalawigan ang serbisyong naibigay ni Lema sa kanyang mga kababayan noong siya ay nagsilbi bilang mambabatas mula 1998 hanggang 2001 at alkalde ng Dagupan City mula taong 2001 hanggang 2007 at 2010 hanggang 2013. Samantala, dumipensa noon si Mayor Belen Fernandez na kanya umanong inoffer ang City Plaza at City Museum para sa lamay ni dating Mayor Lema, ngunit tinanggahan ito ng pamilya ng yumaong dating alkalde.
Nagkabarilan sa loob ng bar sa lungsod ng Urdaneta ang dalawang grupo ng mga pulis. Iinuman sa loob ng Resto Bar sa Barangay San Vicente, Urdaneta City. Nag-iinuman sa loob ng Resto Bar sa Barangay San Vicente, Urdaneta City ang grupo ni na Police Chief Inspector Napoleon Eleccion Jr., 37 anyos, PNP member ng 2nd Pangasinan PMFC. PO1 Nathaniel Eleccion, 25 anyos, PNP member ng 146 2nd COI RFMB 1 at kapatid na si Nolan Eleccion kasama ang kanilang ama na si Napoleon Eleccion Sr., 60 anyos, retired BHA-MP member, at grupo ni Police Inspector Marvin Gabrilio Tacdol, 41 anyos, PNP member ng PNP Crime Lab sa Camp Crames, Quezon City. SPO2 Ryan Tacdol, 37 anyos, PNP member ng PSPG, at David Tacdol, 38 anyos, may-ari ng bar and restaurant. Nag-iinuman noon ang dalawang grupo sa naturang Resto Bar nang sitahin ng grupo ni Eleccion ang grupo ni Tacdol nang makita ang nakabukol sa tagiliran ng isa nilang kasamahan. Nagpakilala pa raw si Eleccion, subalit doon na nagkaroon ng sagutan at agawan ng barila dahilan para masugatan sa kaliwang palad si Police Chief Inspector Eleccion. Si SPO2 Tacdol ay nagtamo naman ng gunshot wound sa kanyang kaliwang tiyan na lumusot sa kanang itaas ng tiyan, habang si David Tacdol ay bahagyang nasugatan sa kanyang kaliwang leeg. Sa ospital na napag-alaman ng magkabilang grupo na sila ay pulis. Lumalabas din sa investigasyon na may family affair ang pamilya ni Eleccion kaya naroon sila sa lugar. Kabilang sa mga na-recover sa grupo ni na Eleccion ay isang caliber 45 at dalawang caliber 9mm. Habang iniimbestigahan ang nangyari, nirelieve sa pwesto ang mga pulis na sangkot dito. Inilagay ni PNP Provincial Director Senior Superintendent Wilson Joseph Lopez si Police Chief Inspector Eleccion sa Pangasinan PNP Personnel Holding and Accounting Unit sa PNP Provincial Headquarters. Nagsumiti rin si PD Lopez ng endorsement sa Police Regional Office 1, kaugnay naman ng 3 pang pulis na mula sa ibang unit na nasangkot sa insidente. Mariing ipinaalala ni Lopez na bawal pumasok sa mga restaurant bar ang mga pulis. Naaktuhan ng pinagsanib na puwersa ng PNP Pangasinan, PNP Intelligence Group, Counterintelligence Task Force at Task Force Limbas Highway Patrol Group sa pakikipagkoordinasyon sa PNP Region 1 ang isang pulis na ginagamit ang puting high-ace van na walang conduction sticker at may nakakabit na hindi otorisadong plaka. Ginagamit umano sa personal na lakad ni SPO3 Jonathan Sanchez E. Moyargas ng Mangaldan PNP ang nai-report na carnap vehicle. Nakumpiska sa sospek ang isang caliber 9mm pistol na may magazine, 14 na bala nito at caliber 45 pistol. Ang sasakyan ay inireklamo ng isang Mrs. Rosa Pamor Ibuela na residente ng Bagong Silang, Caloocan City na hindi na ibalik makalipas ang 3 araw ng ito ay rentahan noong September 8, 2018. Disyembre 8 na makatanggap na impormasyon ng ginang na nasa kustodiya ng Maldan PNP ang sasakyan. Ipinagtanong at kinukumpirma ito ng ginang, subalit itinanggi ng nasabing police station. Base sa background investigation ng otoridad, nahuli ng Mangaldan PNP ang ilang miyembro ng Budol-Budol Gang noong September 2018, subalit hindi isinama sa report ang na-recover na sasakyan at mula noon, ginagamit na raw ito ng naarestong sospek para sa kanyang personal na lakad. Kaugnay nito, na-relieve sa kanyang pwesto ang nooy Mangaldan Chief of Police na si Police Superintendent J. Baybayan. Yes, yun ang allegation po na sinabi po sa atin. So, dahil po rito ay nagkakandak po tayo ng investigation ngayon at nirelate po natin yung chief police po nila para hindi po mapiktuhan yung investigasyon na ginagawa. Temporarily ay nirelate po natin po sila. Okay. Binigyang diin naman ni Provincial Director Senior Superintendent Wilson Joseph Lopez na bawal ang ginawa ng mga pulis. May direktiba na hindi dapat ginagamit ang mga na-recover na ebidensya. May direktiba po tayo dyan na yung mga confiscated items ay hindi po dapat na ginagamit. The consequence ng ginawa po nila. Samantala, ang nahuling pulis na si SPO3 Sanchez ay naharap sa kasong paglabag sa Anti-Carnapic Act of 2016 at Administrative Case of Misconduct. Itinuloy ng bawat pamilya ang pagsasampa ng kaso matapos mamatay ang kanilang mga kaanak dahil sa pambubugbog sa bayan ng Mangaldan.
Sa loob ng isang buwan, 2 bata ang binawian ng buhay. Una na rito ay ang 11 anyos na bata na binugbog ng kanyang mga kalaro na edad 15, 13 at 11 anyos sa Barangay Salaya. Ayon kay Police Superintendent J. Baybayan, ang hepe ng Maldan PNP, lumabas sa death certificate ng bata na namatay ito dahil sa septic shock, pneumonia at blood abdominal trauma. December 28 pa nangyari ang pananakit sa biktima sa isang kasiyahan na nangyari sa kanilang barangay at sa mga sumunod na araw. Wala raw napansing kakaiba dito ang mga magulang hanggang sa January 5, pina-check up ito dahil sa lagnat. Nagtuloy-tuloy hanggang ipakonfine na sa Pangasinan Provincial Hospital. January 7, 1:30 ng hapon, namatay ang bata. Ayon kay Baybayan, nalaman lamang ang nangyari sa kanya na magsabi na sa lola noong makaramdam na ng lagnat. Sa karagdagang pagsisiyasat, may insidenteng nahulog sa puno ang biktima ilang araw matapos ang pambubugbog. Sa case conference ng PNP, hindi na lamang sumentro sa mga batang nambugbog, ngunit naging malawak na ang investigasyon. Ito ay dahil may ilang testigo na lumitaw at nagsabing minsan ang ama pa ng biktima ang nananakit sa bata, ngunit ito ay mariing itinanggi ng kanyang ama. Samantala, ilang linggo matapos nito, pumanaw naman ang 19 anyos na grade 11 student na si Kenneth Langit na pinagtulungang bugbugin ng 3 grade 12 student ng Mangaldan National High School. Sa investigasyon ng mga pulis, palabas na ito ng kantina sa paaralan na makasalubong ng suspect na si George Maramba, 19 anyos, at pinagsusuntok ang biktima. Nakaganti pa raw ang biktima, subalit tumulong na sa pambubugbog ang kasama ni Maramba na sina Jason Soriano, 22 anyos, at JR Biagtana. Sa tindi ng tinamong bugbog, nakaihi pa raw ang biktima sa kalsada bago tuluyang mawalan ng malaya. January 17, 2019 ang bawian ng buhay ang biktima dahil sa head injury. Babae raw ang sinasabing dahilan ng matinding alitan. Nagkakagusto raw kasi kay Langit ang kasintahan ng isa sa mga sospek. Si Maramba at Soriano ay voluntaryong sumuko sa mga pulis habang nahuli sa manhunt operation si Beagtana. Para maiwasang maulit ang insidente, nagdagdag ng CCTV at gwardya ang paaralan habang ipinasa ng Sangguniang Bayan ng Mangaldan ang resolusyong kumukondena sa violence and bullying at ang anti-bullying ordinance. Hinggil dito, bumuo ang Department of Education Pangasinan Division 2 ng Child Protection Committee na bubuuin ng principal, guidance counselor, miyembro ng mga kinatawan ng PTA, faculty president at barangay community na siyang nakasaad sa DepEd Order No. 40-2012 kung saan inaatasan sila na siguruhing ipinapatupad ang child protection policy at iba pa. Hiling ng DepEd ang pakikipagtulungan at pakikipagkaisa ng lahat ng sektora para na mapuksa at matugunan ang problemang bullying. Base sa records ng Pangasinan 2 Schools Division Office, 135 ang naitalang insidente ng bullying noong 2015, 276 noong taong 2016 hanggang 2017 at 521 naman noong 2018. Tumaas ang trend ng bullying dahil ipinag-utos ni Attorney Donato Balderas sa DepEd Pangasinan Schools Division Superintendent sa lahat ng mga principal na i-monitor, i-record at i-report lahat ng nangyayaring insidente sa kani-kanilang paaralan. Sinang-ayunan din nito ang obserbasyong mas dumami ang mga insidente ng bullying mula nang mag-umpisa ng maidagdag ang senior high schools. Paliwanag niya, young adults na kasi ang estudyante dito at komplikado na ang kanilang problema. Naturally, yes. Kasi you have to understand na these are young adults already. And young adults, mas komplikado ng kanilang problema. Yan, dyan mga pagsisilusan nila mga babae, young adult na sila. I think it's logical to assume that with the increase of years in the secondary, talaga hong proportional din ho yung pag-increase ng mga kaso, hindi lang bullying, I should have said, at mga iba pang related cases. Ang pahayag ni Attorney Donato Balderas, ang DepEd Pangasinan 2 Schools Division Superintendent. Napagkasunduan na ang lahat ng mag-aaral sa mga paaralan na sakop ng DepEd Division 2 ay lalagdan ng commitment na tatapusin ang bullying at ang lahat ng paaralan ay dideklarang bullying-free zone.
Nabigyan linaw ang sanhi ng pagkamatay ng 7 taong gulang na bata na pinaniniwalaang ito ay dahil sa kanyang pag-inom ng juice. Nagsagawa ng investigasyon ang National Bureau of Investigation o NBI Dagupan sa kasong ito alinsunod sa hiling ng Jellycha Manufacturing, kumpanyang pinagmulan ng naturang juice drink. Matatandaan na kumalat sa social media na namatay umano sa food poisoning dulot ng pag-inom ng juice na may tatak na Master Coco ang bata. Ngunit base sa iprinesentang medical abstract, ang biktima ay nagkaroon ng sepsis o impeksyon sa dugo, acute bronchitis, acute gastroenteritis at moderate dehydration bilang final diagnosis. Ito ay malayo sa food poisoning. Kawawa rin naman yung mga inosente nating mga negosyante na walang kinalaman sa pagkamatay nitong bata. Yun lang, gusto natin liwanagin lang na yung nangyaring yun is not because of food poisoning but of sepsis, which is blood poisoning. Ang pahayag ni Attorney Darwin Lising, ang Executive Officer ng NBI Dagupan. Kwento ni Rustan, ang kuya ng namatay na bata, madalas inumin ng kanyang kapatid ang naturang juice dahil ito ang kanyang paborito. Inamin naman niyang inakala nitong nalasan sa dugo ang kapatid dahil sa pag-inom ng nasabing juice. Inamin rin niyang binigyan nito ng permiso ang dating kasintahan na i-post sa social media ang insidente. Humingi ito ng paumanhin sa pamunuan ng Jellycha Manufacturing Corporation, ang manufacturer ng Master Coco, at nakiusap sa netizens na wag nang ipakalat pa ang post. Akala ko po yung sabi po ng doktora, ang pagkalasang po ng dugo ay pagkakalam ko po is sa nakuha po niya sa pagkain po ng Coco Mustard. So I just want to apologize sa product po ng Coco Mustard na bukso lang po ng aking emosyon kaya lang po nasabi po yun sa kanila po. Tapos hihingi ko rin po sa tigil na rin po yung pag-share o pagpupost po. Sa mga followers po, pakiusap lang po na wag nyo na pong ikalap. Ang pahayag ni Rustan, ang kuya ng 7 taong gulang na bata. Dahil sa pag-post sa social media pagturo sa juice na sanhi ng pagkamatay ng bata, bumaba ang sales ng naturang juice drink sa merkado. Ayon kay Attorney John Paul Alyon, ang legal counsel ng Master Coco Juice, ito ang unang pagkakataon na naharap sa kontrobersiya ang kanilang produkto. Ang mga nag-post, nag-share, like, comment na may kinalaman sa issue ay posibleng maharap sa pare-parehong kaso ang mga taong sangkot. Dagdag dito, maging ang mga enforcer na nag-repost ng hindi muna nagsasagawa ng validation ay responsable. Sa tulong ng teknolohiya ay maaring matukoy ang mga netizen kahit na binura pa ang post. Pwedeng mahabol yan in violation of the anti-cybercrime law. Pwede natin habulin yung mga irresponsible post made on social media. Depende po sa legal nila. Kung gusto nila kasuhan po natin lahat with the help of our Computer Crimes Division in Manila, pwede natin matalungkat pa yan kahit na-delete. Ang karagdagang pahayag ni Darwin Lising, ang Executive Officer ng NBI Dagupan. Pinasok ng mga kawani ng National Bureau of Investigation o NBI Dagupan ng isang gaming shop sa bayan ng Kalasyaw na hinihinalang cybersex den. Sa bisa ng search warrant ay sinalakay ang gusali at tumambad sa mga otoridad ang computer sets at 11 mga lalaki. Ayon sa NBI Dagupan, 2 buwan ang nakakalipas nang sila ay makatanggap ng impormasyon na may nag-ooperate na cyberporn den sa naturang bayan. Sa ilalim ng pangalang Erickson Estrada, agad na binirepika ang impormasyon. Mahigit sa 1 buwan minanmanan ng mga otoridad ang lugar. Ang mga lalaki ay nagpapanggap bilang babae para makipag-chat sa mga dayuhan. Nakumpiska ang 8 computer sets at 2 laptop na posibleng ginagamit upang magbenta ng pornographic materials. Ito ay isinumite sa NBI Central Office upang imbestigahan. Maliban dito, nakuha rin sa lugar ang money remittances o posibleng bayad mula sa kanilang mga kliyente. Ang buwan ng Pebrero ay namarkahan ng karahasan matapos patayin ng isang lider ng mga grupo ng magsasaka sa lalawigan. Nagpatuloy rin ang kampanya ng mga otoridad kontra iligal na droga na kung saan ay halos kalahating milyong piso ang nakumpiska.
Dumulog sa Dagupan City Police Station ang mamamahayag na si Janice Hidalgo matapos umano siyang suhulan at umano'y pagbantaan ng isang kandidatong board member dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa kanyang reklamo, sinabi ni Hidalgo na nakipagkita sa kanya sa isang hotel si Darwina Sampang alias Darna, tumakbong board member sa 2 distrito ng Pangasinan, at kinausap na burahin nito ang ipinost niyang documentary video sa social media account hinggil sa umano'y korupsyon sa bayan ng Bayambang sa pamumuno ni Mayor Cesar Quiambao. Kasama ni Hidalgo ang kanyang asawa, inalok daw ito ni Sampang ng tseke na 2 milyong piso kapalit ng pagbura sa nabanggit na video, subalit tumanggi ito. Sinabihan muna siya ng kandidato na alisin ang post kay Mayor Quiambao at isipin na lang na generous na tao si Mayor Quiambao. Sinusuhulan pa raw siya ni Quiambao ng bagong kotse at ilalagay sa payroll ni dating General Bato de la Rosa, subalit tumanggi pa rin ang mamamahayag. Kaya sinabihan na raw siya ni Sampang ng kung hindi matatakot para sa kanyang mga maliliit na anak, ito ang bagay na kanyang ikinabahala. Matapos ang kanilang pagkikita, ilang beses pa raw siyang tinawagan ni Sampang at ipinipilit ang alok at pagbabanta sa seguridad ng kanyang pamilya at mga anak. Bukod sa reklamo ni Hidalgo laban kay Sampang, nakatanggap pa raw ang mamamahayag ng banta sa text message mula sa 2 numero na nagsasabing tigilan si Mayor Quiambao, alalahaning may pamilya ito at may kalalagyan damay ang pamilya. Minura naman siya at sinabihan na huling babala na raw niya ang natanggap para tigilan si Mayor Quiambao. Pormal nang inilunsad ang Malasakit Center sa Region 1 Medical Center o R1MC sa lungsod ng Dagupan. Ang Malasakit Center ay parang isang one-stop shop sa ospital kung saan mayroon ng iisang opisina ang Philippine Sweepstakes Office, Department of Social Welfare and Development, PhilHealth, Department of Health at PAGCOR. Magkagayon pa man, ayon kay Dr. Joseph Roland Mejia, ang director ng R1MC, may kaparehong programa ang naturang ospital na tinatawag na Patients Action Center na kanilang sinimulan 10 taon na ang nakararaan. Sa tulong ng Malasakit Center, mas mapapadali ang serbisyo ng mga nasabing ahensya sa publiko, lalong-lalo na sa mga may hirap na may sakit at lubhang nangangailangan ng tulong pinansyal. Bilang paunang pondo, naglaan ng 5 milyong piso ang Office of the President at personal na tinanggap ni Mejia ang tseke na inabot ni DOH Assistant Secretary Anthony Gerard Gonzales sa isinagawang inaugurasyon. Samantala, ito na ang ika-24 na Malasakit Center sa buong bansa, pang-10 sa Luzon at kauna-unahan sa Pangasinan. Nakumpiska ang government-issued firearms at 54.5 grams na illegal na droga na aabot sa kalahating milyon ang halaga sa isinagawang pagsalakay sa isang drug den ng pinagsanib puwersa ng San Fabian Police Station at Philippine Drug Enforcement Agency. Karagdagan sa mga nakuha ng mga otoridad sa lugar ay ang 10 bala, 2 magazine ng baril at iba pang klase ng drug paraphernalia. Ang mga nasabat na gamit ay nakuha ng iimplementang search warrant sa bahay ni Julito Tarigal Largo, 40 anyos, negosyante at residente ng Barangay Poblasyon. Maliban sa may-ari ng bahay, inaresto rin ang 6 na iba pa, kabilang ang 3 minor de edad dahil sa pagbisita sa drug den. Pinuri naman ni Brigadier General Romulo Sapitula, Police Regional Office 1 Director, ang patuloy na effort ng kapulisan sa kampanya sa illegal na droga. Ayon kay Sapitula, ang Region 1 ay nananatiling mapayapa at nangako itong itutuloy ang iba't ibang operasyon para sa pagsawata sa illegal na droga sa rehiyon. Ang mga nakumpiskang armas ay isinailalim sa pagsusuri upang matukoy kung ito ba ay nagamit sa ibang mga krimen. Kalabos ang isang sangguniang kabataan o SK chairman matapos na magbenta ng ipinagbabawal na droga sa bayan ng mga Tarem. Nagsagawa ng anti-illegal drugs buy-bust operation ang mga Tarem PNP kasama ang PIDEA Region 1 sa Barangay Umangan na nagresulta sa pagkakaaresto sa suspect na si John Carlos Fernandez E. Dallas, newly identified drug pusher or user, 22 anyos, residente ng Barangay Mulag sa nasabing bayan. Nakumpiska ng mga pulis dito ang 500 pisong ginamit na mark money, 4 na pakete ng suspected shabu, nakumpiska din dito ang kanyang motorsiklo at cellphone. Ayon kay Police Captain Arnulfo Rigos, Deputy Chief of Police ng mga Tarem PNP, 1 linggo bago ang operasyon ay isinailalim sa surveillance ang SK chairman kung saan nakumpirma ang illegal nitong aktibidad.
Dead on arrival ang leader ng isang grupo na naglalaban sa karapatang lupa matapos itong barilin ng mga hindi pa nakikilalang sospek sa barangay Sangkagulis sa bayan ng Bayambang. Habang pauwi ang biktima na si Roberto Mejia E. Castillo alias Kababi, 49 anyos, leader ng ulupan na Umbalay at Camp Greg Military Reservation, kilusang magbubukid ng Pangasinan, hinihinalang leader o miyembro ng Anak Pawis kasama ang kanyang pinsan na si Miguelito Mejia E. Porbile. Sakay ng garong ay 4 na beses silang pinaputukan ng baril ng mga sospek na sakay ng tricycle. Nakaligtas ang pinsan ng biktima, ngunit tinamaan sa iba't ibang bahagi ng katawan si Mejia. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Marceliano de Samito, OIC Chief of Police ng Bayambang PNP, 4 na basyon ng caliber 45 ang natagpuan sa lugar. Isa sa tinitignang motibo ng pamamaril ay ang aktibong paglahok ni Mejia sa 6 na hektaryang bungkalan sa parehong barangay na subject for land grabbing. Dahil sa pangyayari, hustisya ang naging sigaw ng mga miyembro ng kilusang magbubukid ng Pangasinan o KMP. Ayon kay Rodolfo Natividad, tagapagsalita at chairperson ng KMP, nais nilang managot ang utak ng pagpatay kay Kababi. Hindi raw sila natatakot at sa halip, mas lalakas pa ang kanilang paglaban para sa kanilang karapatan sa lupa. Usaping may kinalaman sa lupa ang nakikita nilang motibo sa pagpaslang kay Kababi dahil ang kanilang samahan ay matagal nang nagtatanggol para sa karapatan ng mga magsasaka sa lupa. Wala naman umanong natanggap na banta sa buhay si Kababi bago mangyari ang naturang pamamaril. Napag-alaman na ang kapatid ng biktima ay napaslang 2 taon nang nakararaan dahil sa pagtatanggol ng karapatang lupa. Dagdag ni Natividad, matulungin sa kanilang barangay ang biktima at maaaring maraming politiko sa kanilang barangay ang naiinggit sa kanya dahil sa inisyatibo nitong pagtulong. Hindi naman sila nababahala dahil marami ang magpapatuloy ng kampanya ni Kababi, pangunahin na raw ang kanyang mga anak at pamilya. Kaya po, tuloy-tuloy po ito. Hindi po kami natatakot kahit malagasan pa kami. Ganyan po ang tungkulin ng isang leader magsaka. Imumulat, iorganisa ang ating mga magsaka na kulang sa kaalaman. Nagpapaslang yung utak sa pamamaslang ay hindi po kami natatakot. May kasabihan po tayo, may karma sa mga gumagawa ng hindi maganda. Ang pahayag ni Rodolfo Natividad ng KMP. Sinalubong ng mga empleyado at mga mag-aaral si Dr. Dexter Buted sa kanyang pagbisita sa ilang campus ng Pangasinan State University o PSU sa muli nitong pagbalik bilang presidente ng pamantasan. Ito na ang ikalawang termino ni Buted base sa unanimous decision ng PSU Board of Regents. 4 na taon o hanggang December 7, 2022 magsisilbi bilang presidente ng PSU si Buted. Mariin namang inihayag ng Sangguniang Panlalawigan ang kanilang pagtutol sa desisyon na ito ng PSU Board of Regents. Ayon kay Board Member Jeremy Jericho Rosario, Committee Chairman on Education ng Sangguniang Panlalawigan, maraming Pangasinense ang mas deserving para maging presidente ng PSU. Dagdag nito, isa ring pagpapahiwatig ng pagtalikod sa pinakamataas na legislative body ang pag-upo sa ikalawang termino ni Buted. Matatandaan na si Buted ay pinatawan ng persona non grata ng Sangguniang Panlalawigan dahil sa hindi nito pagsipot at ilang mga opisyal sa 3 imbitasyon ng SP upang talakayin ang di umano'y malpractices ng universidad sa on-the-job training program noong 2016. Sa sumunod na taon ay natanggap ang hatol ng Office of the Ombudsman na operasyon laban kina Buted at Binmali Campus Executive Director Marcelo Gutierrez Jr. Suspendido ng 9 na buwan si Buted at ang CED dahil sa pagpapatalsik sa isang faculty member na hindi pagbibigay ng sweldo. Dalawang buwan bago ang May 2019 elections ay painit ng painit ang kalagayan sa pagitan ng mga politiko sa lalawigan. Mga hamon ng debate, di umano'y pakisuyong pagluto sa resulta ng survey at mga pagbabanta. Ito ang year-end report para sa buwan ng Marso 2019. Dalawang buwan bago ang eleksyon ay nagiging mainit na ang politika sa lalawigan ng Pangasinan.
Matatandaan na kumalat sa social media ang isang video na Alaminos City Mayor Arthur Celeste tumatakbo sa pagkagobernador kung saan naghamon ito ng debate kay incumbent Governor Amado A. Espino III. Ito umunoy upang ipahayag sa publiko kung ano-ano ang kanilang mga plataporma at sagot sa mga kanya-kanyang katanungan. Banat ni Espino ang debate para lamang sa mga baguhan sa politika at silang dalawa, aniya ni Celeste, ay matagal nang naglilingkod sa bayan. Binigyang din nito na pagbasihan na lamang ang kanilang performance. Inamin din ni Governor Espino na nasaktan siya sa paratang ng katunggali na wala siyang nagawa at mayabang dahil sa katotohanan marami daw itong naitulong sa lungsod ng Alaminos. Dagdag pa ng gobernador, lahat naman ng mga kandidato ay mabibigyan ng pagkakataon na mangampanya at ito aniya ang tamang paraan upang ilatag sa publiko ang mga plano, programa at hikain para sa probinsya. Ito rin aniyang paraan upang makilatis ng mga tao ang pagkatao ng mga kandidato. Para sa kanyang pagnanais na muling pag-upo bilang gobernador para sa ikalawang termino, sinabi pa ni Espino na nais niyang ipagpatuloy ang mga magagandang programa ng probinsya na sinimulan ng kanyang ama na si dating governor at ngayong Pangasinan 5th District Representative Amado Espino Jr. taliwas sa gusto ni Celeste na baguhin umano ang Pangasinan. Buong tapang na isiniwalat ng isang poll survey firm ang planong pandaraya ng kampo ng mga Celeste para lang palabasin na sila ang nangunguna sa survey para sa nalalapit na midterm elections. Nagsagwa ng survey ang kumpanyang Vox Populi Polls noong February 14 to 24, 2019 sa 1,500 respondents kung saan lumabas na mas marami pa rin ang pabor kay Pangasinan Governor Amado A. Espino III kumpara sa katunggali niyang si Alaminos City Mayor Arthur Celeste. Matapos nito ay nagpadala ng email ang babaeng handler at campaign PR na mga Celeste na nagpapatulong. Hiniling daw ng kampo na maglabas ng peking survey ang firm gamit ang isang fake firm pero palalabasing si Celeste ang nangunguna. Napag-alaman na nauna nang nagsagawa ng survey ang naturang kampo noong October hanggang November 2018 sa 6 na lang respondents kung saan si Governor Espino ang lumalabas na nangunguna. Let me know po kung ano po pwede ninyong magawa, sir, to help us. Kahit fake company or fake name ang gagamitin daw. Basta mukhang legitimate po and may pirma talaga. Ito po sana resulta na gusto kong masunod para hindi manghina ang loob ng mga tao. So there you are. Sino ngayon ang may balak gumawa ng kalokohan? Samantala, pumalag ang Vox Populi poll sa mga taong kumukwestiyon sa transparency ng kanilang ginawang survey ng mga kandidato sa lalawigan ng Pangasinan. Sinabi ni Valenzuela na mas questionable umano ang ginamit na sample size sa kabilang survey dahil gumamit ito ng flat sample. Ibig sabihin, parehas ang bilang ng survey sample kada distrito. Aniya, kung mas malaki at mas maraming botante sa isang lugar ay dapat mas malaki ang sample size. Kumpara sa 1,500 respondents ng Vox Populi polls, nasa 600 respondents lang umano ang ginamit ng kabila. Muling inilahad ni Pangasinan Governor Amado Espino III ang kasalukuyang kalagayan ng lalawigan sa ilalim ng 3 taong panunungkulan niya bilang gobernador ng probinsya. Sa loob ng 1.5 oras na pananalita sa harap ng libu-libong mga Pangasinenseng dumalo at nakinig sa Capitol Plaza, ibinida ni Espino ang samot-saring programa na matagumpay na nakamit at naisakatuparan para sa Pangasinan mula 2016 hanggang 2019. Unang ibinida ni Espino ang malawakang pagpapaganda sa mga kalsada at infrastruktura sa lalawigan. Ayon sa kanya, mula 2016 hanggang 2018, 550.35 million pesos ang nagastos ng pamalang palalawigan para lang sa pagmamantina ng mga provincial, municipal at barangay roads na kinabibilangan ng mga major road projects, maging konstruksyon at rehabilitasyon ng mga provincial at barangay bridges. Nagtayon din tayo ng mga bagong provincial buildings, kabilang na ang mga natatangi, abong na dayo kung saan masisilayan ang lahat ng mga natamong parangal at pagkilala ng ating pinakamamahal na probinsya. Mula pa po na upo ang ating former governor hanggang sa kasalukuyan.
Samantala, bukod pa niya sa mga proyektong pang-infrastruktura na pinondahan ng provincial government, nagbigay ng tulong ang pinansyal ang iba't ibang mga ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Interior and Local Government, Department of Health at Department of Agriculture. Ayon kay Espino, noong 2017 ang DILG nagbigay ng 167 million pesos sa ilalim ng Conditional Matching Grant to the Provinces o CMGP kung saan naisakatuparan ng iba't ibang proyekto ng kanyang administrasyon. Noon ding 2018, ani Espino, muling naglaan ang DILG ng 72.31 million pesos sa ilalim pa rin ng CMGP. At ngayong 2019, may nakatakda umanong simulang road project sa bayan ng Natividad at Basista na nagkakalaga ng 110 million pesos. Ito ay sa ilalim pa rin ng CMGP. Dahil sa mabilis at mahusay na pagpapatupad ng mga road projects sa ilalim nito, ang lalawigan ng Pangasinan na kinilala bilang number 1 sa construction progress sa CMGP Kalsada 2016-2017 at 2017-2018. Samantala, bukod sa mga proyektong kalsada, patuloy din umanong tinututukan ng kanyang administrasyon ang ibang mga infrastructure projects tulad ng pagkumpuni sa mga gusali ng Kapitolyo, agricultural facilities, municipal and barangay buildings, hospital buildings and facilities, water system projects, school buildings at facilities, flood control projects, maging ang pagbili ng mga heavy equipment para sa disaster management. Maliban sa infrastruktura, binida rin ng gobernador ang mga proyektong pang-agrikultura. Binigyang din nito na mula sa kanyang pag-upo noong 2016 na mahagi ng regular production assistance sa mga magsasaka na kinabibilangan ng 14,435 bags ng certified palay seeds na nagkakalaga ng 28.15 million pesos at 26,200 bags ng pataba mula taong 2016 hanggang March 2019. Ito'y nagkakalaga ng 39.3 million pesos. Libre ana itong ibinigay sa mga magsasaka. Base rin sa ulat ng Provincial Agriculture Office, namigay din ang provincial government ng 2,584 bags ng hybrid yellow corn seeds at 1,960 bags ng pataba sa lupa na nagkakalaga ng 22.32 million pesos bilang 50% subsidized loan para sa 2,584 na magsasaka mula taong 2016 hanggang 2018. Binanggit din ng gobernador ang paggawa ng 25 communal irrigation projects at systems ng taong 2016 hanggang 2018 na nakatulong sa 2,610 magsasaka at ginastusan ng 61.3 million pesos. Nakapagpamahagi din aniya ng 1,162 shallow tube wells irrigation pumps na nagkakalaga ng 68.3 million pesos. Abot naman ng 5,810 na ektarya ng lupa at 40,670 na magsasaka ang nabiyayaan. Ibinahagi din ng gobernador ang 26 na associations at cooperatives ng mga magsasaka na may halos 8,000 miyembro na nakinabang sa 32 farm mechanization service facilities, 25 modern tractors at 7 hand tractors. At huling bahagi ng 2018, 5 pang asosasyon ang tumanggap ng delivery truck. Lahat ng ito ay may kabuang halaga na 56 million pesos kung saan 9,009 na magsasaka ang nabiyayaan. Sa naturang halaga pa ayon sa gobernador, 20% o 11.2 million pesos ang binayaran ng provincial government habang 80% o 44.4 million pesos na pinonda ng Philippine Rural Development Project o PDRP. Hindi naman maiwasan sa huling bahagi ng kanyang sopa na naging emosyonal ang gobernador habang pinapasalamatan ng lahat ng tumulong upang maisakatuparan ng nasabing mga proyekto. Napaluha ito habang sinasambit ang mga nagawa, ginawa at magagawa pa sa hinaharap. Makakaasa kayo na patuloy pa nating pagsisikapan na ang bawat pamilya ay maging malusog, ligtas, may masisilungan, may malinis na kapaligiran at ang antas ng kabuhayan ay sumasabay sa pag-unlad ng Pangasinan. Kung ano man ang katungkulan natin ngayon, malaki man o maliit, patuloy po sana mangibabaw ang mainit na pagmamahal natin sa ating lalawigan upang ang Pangasinan ay manatiling number 1. Kasalang tulong. Wala sa palapa. Samantala, nagpasalamat ang Sangguniang Palalawigan sa pangako ni Governor Espino na pagtugon sa atensyong medikal ng mga kababayan sa pamagitan ng Kalusugan Caravan. Ang proyekto na ito ay nag-iikot sa mga barangay sa lalawigan kung saan ngayong taon ay nagkaroon ng kauna-unang mobile diagnostic centers.
Dito naman sa lungsod ng Dagupan, buong pagmamalaking inilatag ni Dagupan City Mayor Bilente Fernandez ang progresong tinatamasa ngayon ng syudad. Sa kanyang State of the City address sa Soka, sinabi ni Mayor Fernandez na ang yaman ng Dagupan ngayon ay umabot na sa mahigit 1 bilyong piso. Binanggit ng alkalde na sa loob ng 10 taon, doble na ang yaman ng Dagupan mula 510 million operational budget taong 2010 ay nasa 1.01 billion pesos ngayong taon. Pinakamabilis at pinakamataas na paglago ng ekonomiya sa kasaysayan ng Dagupan mula nang maging syudad noong taong 1946. Sinabi din ni Mayor Fernandez na nakamit ito ng syudad dahil sa maigpit na pagtalima sa corruption-free compliance at mabilis na pagkilos ng Investment and Development Board ng syudad. Tuloy-tuloy din ang cash surplus kung saan nasa 178 million peso surplus ang naitala noong 2018 na siyang pinakamalaki sa kasaysayan ng Dagupan. Ipinagmamalaki at kinagagalak ding binanggit ng alkalde na wala ng utang ang lungsod ng Dagupan dahil tapos na itong bayaran ng nalalabing utang. Dahilan naman ito sa responsableng paghawak sa kaperahan ng syudad na siyang top priority ng kanyang administrasyon. Nakabawi rin ani ang Dagupan dahil sa tuloy-tuloy na malalaking koleksyon. Inisaysa rin ni Mayor Fernandez ang iba pang accomplishment ng syudad katulad ng pinigting ng kampanya sa kalusugan. Naibigay din ang pangangailangan ng nasa 213,659 Dagupeños sa pamagitan ng socio-economic programs. Mula taong 2013, naitala ng City Population Office ang kabuang 2,230 couples na naikasal, habang 75 ang naging lihitimo nila taong 2016 sa pamagitan ng programang Lihitimo Ako, Batang Dagupeño. Nakapagbigay naman ang City Agriculture Office ng 776 households ng farm at fishing livelihood opportunities. 785 fish cages ang naiparehistro at napalisensyahan at 1,161 illegal fishing structures sa syudad ang nabuwag. Binigyang din ng 1,600 scholars na napaglaanan ng 22 million peso budget. Nakapagpatapos na ng 357 na estudyante at 20 ang board passers. Binanggit din niya na sa nakalipas na 6 na taon, 40 government facilities, 88 road improvement projects at 117 government brand new vehicles ang nabili. Nangako din siyang mababawi rin ang pagkalugi dahil sa questionableng pagkakabenta sa Away property sa Barangay Away San Jacinto na idineklara ng Department of Grand Reform o DAR bilang null and void ab initio. Gagawin sana ito noon bilang sanitary landfill. Hindi makapaniwala ang hepe ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na si Police Superintendent Philippine Antang na nauna nang nailathala sa isang payagan na siya kasama sa 8 tauhan nito'y kinasuhan sa ombudsman kaysa makatanggap ng ulat ukol dito. Batay sa naging ulat na lumabas kamakailan sa isang pahayagan na isinulat ng isang Jaime Aquino, naghain ng reklamo sina Annalisa Justo at Manilin Justo sa ombudsman dahil sa sinasabing iligal na paghuli ng CIDG Pangasinan sa pamumuno ni Antang sa mag-ina at 2 pang betor sa isinagawang operasyon ng CIDG noong March 7 sa Barangay Payar, Malasiki. Kabilang sa mga kasong isinampalaban umano kay Antang at mga tauhan nito ay ang robbery at paglabag sa Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Children Act. Base sa naturang artikulo, ang talagang pakay na mga otoridad sa peryahan ay hanapin lang isang June Alcantara. Ngunit bigo umano ang mga operatiba na makita si Alcantara kung kaya't ibinaling na lamang umano ng mga pulis kay Manilin ang atensyon na naroon lamang umano sa lugar upang magbayad sana kay Alcantara. Pwersahan umanong pinasok ng mga pulis na Manilin at Annalisa sa sakyan at dinala sa impila ng CIDG Pangasinan. Isa namang PO1, Marian Baltazar ang kumuha umano sa handbag ni Manilin na naglalaman ng 60,000 pesos ngunit 29,000 pesos lang ang inirecord ng pulis. Isa ring SPO2 Jerome Vizcaino ang nadala kay Manilin sa opisina ni Antang at umano'y pinaghubad. Aniya, wala umano siyang ginawa kundi umayak at manatili sa opisina ng magdamag. Aminado si Antang na hinuli nilang mag-ina, subalit agad namang nakapagpiyan sa mga ito't nakalabas sa kanilang tanggapan. Nagsampa naman ng kasong libelo ang pamunuan ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Pangasinan laban sa mamahayag na nagsulat sa isa umanong misleading article tungkol sa ahensya.
Kumalat ang litrato ng isang lalaking magaang mukha at may black eye. Pinaniniwalaan ng pamilya nito na ang lalaki ay binugbog sa loob ng kulungan sa bayan ng Malasiki. Dinakip na mga pulis ang suspect na si Bogart Bukirin dahil sa kasong attempted homicide, subalit kinabukasan dinala na sa ospital. Ayon kay PNP Superintendent Joseph Fajardo, hepe ng Malasiki Police, kinabukasan ng Pebrero 22 ay nagreklamo ito dahil sa umano'y pananakit ng tiyan. Nung time na yung nagkukumplain siya ng sakit, ay natumba po siya. No? Natumba po siya doon sa loob ng mismong upstairs natin dito sa Malasiki Police Station. At yun ay mayroon pong nakaka-witness at yung mga kasama niyang detinees at mayroon ding visitor na si Marilyn Andaya na mismong nakakita na nung panahon na siya ay natumba, yung nagresulta nga ng pressure at saka contusion sa kanyang katawan. Nagtataka na lang daw sila kung bakit ganun ang kinalabasan ng mukha niya sa litrato. Hindi kumbinsido ang pamilya at netizens na natumba at nauntog lamang ito kahit nagtamo ng mga pasa. Git ng hepe, walang police brutality sa sinapit ni Bukirin, bagamat inamin niya na hindi niya personal na nakita ito nang dalhin sa ospital. Makalipas ang ilang araw, binura na ng netizen ang post sa Facebook at nag-issue ng public apology. Habang lalong umiinit ang politika sa lalawigan ng Pangasinan, kasabay nito ang pag-init ng panahon ngayong Abril na sumira sa ekta-ektaryang mga sakahan. Sa buwang ito rin na rescue ang ilang mga kawawang manggagawa sa tulong ng mga otoridad. Umabot sa 487 hectares ng sakahan sa Pangasinan ang naapektuhan ng El Nino phenomenon base sa tala ng Department of Agriculture o DA Region 1. Ayon kay Erlinda Manipon, Regional Technical Director for Operations ng DA1, mabuti na lamang aniya at nakapag-ani na ng kanilang mga tanim ang karamihan sa mga magsasaka. Marami din sa mga farmlands na ito ang tinatamnan ng palay, mais at mga gulay. Ganun pa man, sinabi ni Manipon na ang bumabang epekto ng El Nino ay dahil na rin sa mga hakbangin na ginawa ng mga magsasaka. Ganun din ang kanilang kahandaan at magandang irrigation systems sa mga bukid. Dagdag niya na kung may tinamaan sa epekto ng El Nino, ito ay yung mga magsasaka na hindi handa at ang mga sakahan ay nasa dulo na ng irrigation systems. Sa Bayambang, napilitan na mag-ani ang ilan sa mga magsasaka ng sibuyas dahil sa El Nino. Batay sa tala ng Municipal Agriculture Office, aabot na sa 50 ektaryang taniman ng sibuyas sa bayan ang naapektuhan na ng El Nino. Samantala, inalmahan ni 5th District Congressman Amado T. Espino Jr. ang paninirang puri sa kanya ni Board Member Raul Sison na kandidato naman bilang congressman na ikalawang distrito ng Pangasinan. Isang pulong balitaan, sinabi ni Congressman Espino, labis-labis ang pangungutya sa kanya ni Sison at idinadamay na rin ang kanyang pamilya. Hindi nito nagustuhan ang sinabi ni Sison na pinatagbo daw ni Congressman Espino ang kanyang misis bilang mayor ng Bugalyon dahil aniya hindi naman nila ugaling isabak sa politika o trabaho ang mga babaeng miyembro ng pamilya. Nagkaroon nga lang aniya ng problema sa Bugalyon dahil may 4 na kapitan doon na gustong mag-mayor at hindi nagkakasundo. Kaya naglagay muna ng pansamantalang kandidato at nagkataon na ang kanyang manugang ang inilagay na inayawan din ito. Kaya ang kanyang may bahay na si Madam Mel Espino ang inilagay. Nagkasundo raw ito na magkaroon ng substitution, subalit sa huli, napagkaisahan na si Madam Mel Espino na ang kandidato sa pagka-mayor sa Bugalyon, taliwas sa akusasyon ni Sison na kanya itong pinatakbo. Pinapahiwatig na parang it's about greed, about positions, which is not. Pagdating ng substitution, last ng substitution day, pumunta yung 4 na gusto magkandidato, sinabi nila, ma'am, ang mga taong may gusto, si ma'am na lang daw ang tumuloy. Anong sasabihin ko ngayon? So, natuloy. Yung asawa ko doon. Hindi ko pinatakbo yan. Nabahala naman si Congressman Espino sa naging pahayag ni Sison na nanganganib na raw ang kanyang buhay. Posible raw kasi na may mga taong may lihim na galit sa kanya o kaya mayroon siya mga taga-suporta na labis na nagmamalasakit sa kanya na maaring gumawa ng hindi maganda kay Sison at sa Congressman Ibintang. I'm not very worried sa mga ni Raul sa kampanya, whatever.
I am worried sa mga statement niya na may threat sa pamilya niya. As a serviceman, guys, may mga na-deny akong pamilya ng kanilang ama. Dahil maring napatay ko yan sa encounter. I do not even know na kung sino mga nasaktan ko dyan. Okay? So, I do not like to mingle sana ng mga nag-express ko na parang may magiging dahilan pa na magagamit ang pangalan ko para masaktan ibang tao. I do not like that. Ang pahayag ni Congressman Amado T. Espino Jr. Samantala, lubos na ikinagagalak at pinagbunyin ng mga residente sa bayan ng Bayambang ang nakamit na titulo sa Guinness Book of World Records na highest and tallest bamboo structure in the world. Ang official adjudicator ng Guinness na si Swapil Dangarikar ang nag-anunsyo sa pagkakakuha ng bayan sa titulo ng estatwang kawayan ni St. Vincent Ferrer bilang pinakamataas na bamboo structure. Ito ay may sukat na 50.23 meters at matatagpuan sa Barangay Bani sa nabanggit na bayan. Hinigitan pa nito ang Statue of Liberty ng New York na may sukat lamang na 30 meters at Christ the Redeemer sa Brazil na tinatayang nasa 38 meters lang. Ang unveiling at blessing ng estatwang ito ay kasabay ng pagdiriwang na ika-400 taon ng St. Vincent Ferrer Parish at ang 600 taon ng death anniversary ni St. Vincent Ferrer. Ang istruktura ay gawa sa engineered kawayan at steel frame na ginasusan ng LGU ng 250 million pesos. Formal itong binuksan sa publiko noong mahal na araw. Ito na ikalawang record sa Guinness na nakamit ng naturang bayan. Matatandaan na taong 2014 nang una nitong nakuha ang titulong longest barbecue kung saan may sukat na 8,000 meters o katumbas ng 20,246 feet. Nalampasan nito ang 6.2 kilometers na gawa ng bansang Turkey. Sugat ang tinamo ng isang pulis matapos pagbarilin ng 2 barangay kagawad sa lungsod ng San Carlos. Nangyari ang pamamaril sa barangay Mabalbalino kung saan ang biktima ay nakilalang si Police Corporal Ohiron Ramirez E. Bernardino, 39 anyos, miyembro ng PNP na nakatalaga sa RSSG at nasa Chaplain Service PRO1. Sa imbestigasyon ng mga pulis, nakatayo sa harapan ng kanilang bahay ang biktima nang bigla itong pinagbabaril mula sa likuran ng mga sospek na sina Jose de Guzman, 59 anyos, at Diosdado Castro, 56 anyos, parehong barangay kagawad sa lugar. Naitakbo naman agad sa paggamutan ang biktima at inoperahan habang mga sospek ay naaresto at ngayon ay nakakulong na. Nirescue ang 22 katao na hindi umano binabayaran ng tama at persahang pinagtatrabaho ng kanilang employer sa bayan ng Suwala sa pamamagitan ng DSWD. Katuwang ang Department of Labor and Employment at National Bureau of Investigation ay nailigtas ang mga ito sa hindi makataong pagtatrabaho. Galing sa iba't ibang lugar ang mga kataong nirescue tulad ng Bukidnon, Leyte, Samar, Albay, Zamboanga del Sur at General Santos. Na-rescue din ang 3 bata at isang sanggol. Ayon kay Claribel Banzuela, Community-Based Services Section Chief ng DSWD Region 1, nakatanggap sila ng referral sa isang local government unit ng Kibaol, Bukidnon, kung saan mayroon umanong 22 manggagawa na bangus feeders mula Kibaol ang nagreklamo dahil sa hindi pagtupad sa kasunduan ng employer. May isa umanong worker ang nakatakas at ito ang nagbigay impormasyon sa MSWDO Bukidnon ukol sa mga naagrabyadong mga manggagawa. Pagdating sa lugar ng operation team, ang mga taong nasa kanilang listahan ay nakatakas na umano noong April 8, ngunit marami pang mga manggagawa sa lugar na may parehas na reklamo at nais nang umalis. Ito ang mga taong na kanilang rescue. Taliwas sa usapan na libre ang pagkain at tirahan, hindi umano natatanggap ng mga manggagawa ang buo nilang sahod dahil sa pagkaltas ng employer. Maging ang kanilang tirahan ay hindi makatao dahil bukod sa masikip ay mabaho pa. Ang sabi po nila ay mahirap po yung trabaho at saka hindi po sila well compensated. Usapan daw po, nung kinuha po sila doon sa kanilang area ay 7.5 ang magiging sahod nila monthly, libre lahat. Pero pagdating dito, unang buwan pa lang ng sahod ay
kaltas na agad ang 2.5 at sinasabi ay para daw doon sa pamasahe nila. Yung sumunod na mga buwan, 2.5 ulit sa pagkain. Ang pahayag ni Claribel Banzuela, Community-Based Services Section Chief ng DSWD Region 1. Ang mga na-rescue na mga manggagawa ay galing sa 3 fish cage operators. Sinabi pa ni Banzuela na upang hindi muli madismiss ang kaso ng employers ay pinagpaplanuhan ng mabuti ang pag-rescue at nag-comply sa operations procedures ng NBI at DOLE. Patuloy naman ang pag-monitor ng mga otoridad sa posibilidad na mayroon pang mga manggagawa na nais umalis sa lugar ngunit natatakot na lamang dahil sila ay nasa compound area ng kani-kanilang mga employers. Ang buwan ng Mayo ang masasabing pinakatampok ng taong 2019 dahil sa araw ng eleksyon. May mga malalaking pangalan na bumagsak at napalitan ng bago at ng mas bata. Nariyan din ang kaliwat ka ng barilan matapos ang halalan at ang paghahanda ng mga paaralan para sa paparating na pasukan. Narito ang ulat. Naging matiwasay sa kabuuan ng sinagawang eleksyon sa lalawigan ng Pangasinan. Kabilaan man ang naging batuhan ng vote-buying incidents ng mga magkakatunggaling kandidato, hindi ito naging hadlang sa pagkamit ng payapa, maayos at patas na halalan. Balikan natin ang ilan sa mga kaganapan bago pa ang eleksyon. Ilang araw bago ang halalan ay nag-ikot na ang bagong talagang PNP Regional Director na si Police Brigadier General Joel Orduña. Gusto niyang masiguro na mapayapa nga ang eleksyon sa Region 1 at lalong-lalo na sa Pangasinan na nanatiling zero election-related incident. Pinaigting ang police visibility sa lalawigan. Nagbigay din ng PNP Pangasinan sa pamumuno noon ni dating Police Colonel Wilson Joseph Lopez ng area security sa political rally ng mga kandidato. Tuloy-tuloy din ang kampanya laban sa Loose Firearms. Inilagay ang bayan ng Sual, Santo Tomas, Orbistondo at Alaminos City sa orange category na ibig sabihin ay kailangan ng espesyal na atensyon. Kasabay nito, kanilang pinaalalahanan ng mga kandidato na maging mahinahon sa gitna na rin ng batuhan at akusasyon ng vote buying. Kaliwat kanan kasi umano ang bigayan ng pera at grocery items na galing umano sa mga kandidato. Pero ayon kay Attorney Michael Sarmiento, ang nooy COMELEC Dagupan Officer, kinakailangan na may aktwal na patunay ng pagbibigay at pagtanggap ng pera o goods para makuha ang boto ng isang botante. Hindi lang aniya kandidato kundi mga coordinator na nagbenta ng boto ang maaring kasuhan ng vote buying. Pero kabig din nila, kasalanan din umano ng botante kung bakit may vote buying. Ayon kay Provincial Election Officer Attorney Eric Sonoganiza, tinatangkilik kasi ng mga botante ang mga binibigay ng mga kandidato kapag sumasapit ng pangangampanya at eleksyon kung saan nagkakaroon pa ng kasunduan na ito na nga ang kanilang iboboto. Nanguna rin ang PNP sa isinagawang Asin Movement o ang suhol iwaksi natin, ating siyasatin, inihahalal natin, itaguyod legal at wasto program. Nag-motorcade sa Pangasinan PPO hanggang sa pangunahing lansangan sa Lingayen. Ang Asin Movement ay isang non-partisan Ang Asin Movement ay non-partisan dahil hindi ito isang party list, hindi nangangailangan ng boto at walang ini-endorsong kandidato. Dinaluhan din ito ng mga kandidato. Ayon kay Fame Carino, ang National Coordinator ng naturang programa, na bagamat tila nagiging normal na lamang ang panunuhol tuwing eleksyon, naniniwala umano ito na sa pamamagitan ng ganitong mga programa ay mapapaalalahanan ng lahat na masama ang pagtanggap ng pera maging ng mga goods mula sa mga kandidato para lamang sa mga boto. Habang papalapit ang eleksyon, puspusan ang kampanya laban sa Loose Firearms. Umabot na sa 108 baril, 15 deadly weapons at 116 na pampasabog ang nakumpiska ng Pangasinan Police simula nang umiral ang COMELEC gun ban noong January 13, 2019. Ang 118 na kumpiska ng PNP ay mula sa implementasyon ng search warrant. 57 rito sa mga police response, 2 sa Oplan Bacal,
isa sa buy-bust operation, 2 sa Oplan Cita at isa naman sa pagpapatrolya ng kapulisan. Nasa 300 naman ang nagpa-safekeeping ng kanilang armas sa pulisya. Ilang araw bago pa ang eleksyon, nalathala din sa mga pahayagan ang pag-uugnay sa nooy incumbent Congressman Amado T. Espino Jr. sa delivery ng mga peking sigarilyo. Isa na namang gawa-gawang istorya para ako ay siraan, ilang araw na lang ang naiiwan bagong eleksyon, ang kanyang sinabi. Aniya, kagagawan ito ng kanyang mga katunggali sa politika at iniugnay sila sa isyu ng peking sigarilyo. Hindi rin niya pinalagpas ang isang balita sa pahayagan na nailathala online at sa iba pang national dailies na umano'y may kinakaharap na graft case ang kanyang anak, si incumbent Governor Amado Pogi I. Espino III, dahil sa overpriced na konstruksyon ng isang proyekto sa lungsod ng Alaminos. Sa beripikasyon na kanyang personal na ginawa at ng Pangasinan Provincial Legal Office at si Office of the Ombudsman, sinertipikahan na hanggang May 6, 2019, pinapakita ng talaan ng Ombudsman na si Amado Ignacio Espino III ng probinsya ng Pangasinan ay walang anumang nakabimbing kriminal at administratibong kaso sa Office of the Ombudsman. Kasabay nito, umapila ang kongresista sa mga national newspapers at tabloids na isiping mabuti ng mga inilalathalang istorya hinggil sa mga nagsasampa ng kaso sa panahon ng politikahan bilang uri ng black propaganda. Umapila rin ang congressman sa mga Pangasinense na maging maingat sa mga balitang kanilang nababasa at dapat daw na maglaan ng oras na ibiripika ang mga nilalaman nito. Dito naman sa lungsod ng Dagupan, kumalat ang mga balitang na-ospital daw ang nooy incumbent Dagupan City Mayor na si Belen Fernandez dahil sa malubhang sakit na kanyang maring pinabulaanan. Aniya, mahilig lamang sa pagpapakalat ng peking balita ang kanyang katunggali sa politika. Halos araw na ng eleksyon, kumalat din ang balitang diskwalipikado raw si Governor Pogi at ang kapatid nitong si Mayor Jomel Espino na tumatakbong congressman sa 2nd distrito. Nakapanlulumo ayon kay Governor Pogi na tumatakbo para sa kanyang 2nd termino, na sa sapit na eleksyon ay patuloy pa rin nagpapakalat ng mapanira at walang basihan at hindi patas na akusasyon ng kanilang mga kalaban kontra sa kanya at sa kanyang pamilya na tumatakbo rin sa posisyon. Inakusahan ng kanyang kapatid na nagsasagawa ng vote buying. Ang insidente raw ay isang halimbawa ng kanilang maruming taktika para tangkaing dungisan ang pangalan upang siraan ang kanilang kandidatura. Pero sa halip, sinabi niyang tuloy ang laban para sa pagmamahal at lalong pagunlad ng probinsya ng Pangasinan. Samantala, nilinaw din ni OIC Provincial Election Supervisor Attorney Eric Sonoganiza na wala pang sinumang kandidato sa Pangasinan ng diskwalipikado. May proseso na sinusunod dito tulad na lamang ng pagkakaroon ng ground for disqualification. Hindi rin naman otomatiko kahit pasabihin na may ground for disqualification dahil kailangan pang maghain para rito. Maski pa sinasabing may kumalat sa social media patungkol sa umano'y pagdiskwalipika, pero wala raw na dumating sa kanilang tanggapan. Dumating ang araw ng eleksyon. Mahigit sa 1.9 milyon na mga botante sa Pangasinan ang dumagsa sa 2019 national and local midterm elections. Mahaba agad ang pila sa mga polling centers at inabangan ang pagbubukas nito para maaga ring makaboto. Dala ang kani-kanilang kodigo, 12 senador at 1 congressman sa distritong kanilang kinabibilangan, gobernador, vice-gobernador, board members, mayor at vice mayor at mga konsehal ang kanilang ibinoto. Ang lalawigan ng Pangasinan ay binubuo ng 1,364 na barangay, nakapagpatayo ng 12,190 precincts. 2,632 ang group o clustered precincts at may kabuuan na 1,195 polling centers. Pero hindi nawala ang mga reklamo sa mabagal na proseso ng botohan bagamat computerized ang election. Marami kasing mga vote counting machines at SD cards ang nagkaaberya. Nag-overheat, ayaw bumasa, mabagal na transmission, walang magamit na pentel pen at marami pang iba ang problemang kinaharap ng COMELEC. Uminit ang ulo ng ilang mga botante, naiinip, nagugutom na rin ang iba, pero matyaga pa rin nagantay matapos lamang sa kanilang pagboto.
Sinabi ni Provincial Election Supervisor Attorney Erickson Oganisa, technical issue din ito kaya hindi raw nila maipaliwanag kung bakit nangyari. Subalit kumilos naman sila kaagad tulad ng pagkakaroon ng replacement sa mga nasirang gamit. Dahil sa mga problemang ito, kaya raw medyo mababa ang naitalang voter turnout. Hindi tayo na-delay sa transmission, never tayo nagka-problema sa transmission. Ang delay natin is yung voting process because of the defective or malfunctioning VC. Naging concern namin kahapon is yung makaboto yung mga dapat bumoto. So nagbigay ako ng standing orders na we do away with the statistics. We will not be concerned with statistics. Magko-concentrate kami sa pagpapaboto sa ating mga botante. Medyo mababa siya ngayon. Siguro dahil na nga rin sa tagal ng paghihintay nila sa pila kahapon. Ang naging pahayag ni Provincial Election Supervisor Attorney Erickson Oganisa. Inamin din niya na hindi nila inasahan na magkaroon ng ganitong problema dahil napakaganda naman daw ng performance ng VRVM noong mock elections, gayon din ng mga guro. Mababatid ang Pangasinan ay isa sa mga pilot area sa paggamit ng VRVM. Habang isinasagawa ang halalan, 2 katao ang nasabat ng Calasiao PNP na pinaniniwala ang sangkot sa vote buying sa bayan ng Calasiao. Nagsasagawa ng checkpoint ang pulisya sa Barangay Buod ng naturang bayan nang masita sina Kennedy Don B. Reyes, 24 anyos at Renzi Velasquez, 19 anyos na pawang mga residente ng Barangay Duyong. Sa inspeksyon, hinanap ang kanilang lisensya at dokumento ng kanilang motorsiklo. Subalit nang buksan ng U-Box, tumambad sa mga pulis ang mga bundle ng eleksyon paraphernalia, sample ballots ni Art Celeste, coordinator's ID at mga pera na hindi pa rin matukoy ang kabuuang halaga. Dinala ang 2 sa presinto at inihanda sa kakaharaping kaso ng mga ito. Nahuli rin sa isinagawang umunoy vote buying sa Lasip Calasiao sina Jose Fernandez, 57 anyos, Bongbong Lumibaw, 37 anyos, pawang mga residente ng San Carlos City. Naaktuhan daw ang 2 na namimili ng boto at naghihikayat na iboto raw ang isang partikular na kandidato. Na-recover sa kanila ang 7,500 piso at papel na nakalista ang RAM Guardian Incorporated. Nakuha rin ang sample ballots para sa mga Celeste at Makanlalay groups. 4 na katao naman ang umano'y nahuli sa vote buying sa bayan ng Aguilar na umano'y nahuli ni board member Raul Sison, isang kandidatong board member sa 2nd District ng Pangasinan. Pinangalanan ng mga naaresto bilang sina Clarice Sanchez, 34 anyos, Marilyn de la Cruz, 25 anyos, Rico Almazan, 25 anyos at Denver Behar, 29 anyos na pawang residente ng bayan ng Bugalyon. Rumesponde raw ang mga pulis hinggil sa ulat patungkol sa vote buying sa lugar na umano'y nahuli ni Sison at ng NBI. Kabilang sa mga nakuha ang sample ballots, election paraphernalia at cash na mahigit 400,000 piso. Pahayag naman ni Police Colonel Wilson Joseph Lopez, tinawag sila sa lugar at dinatnan na ang mga tao roon at nagkakaroon na ng inventaryo. Walang koordinasyon sa kanila ang NBI sa nangyaring insidente. Po kami doon kanina, base po doon sa tawag sa amin na nangyari na doon. So nag-responde yung ating team anti-vote buying dito sa kampo, kasama po yung aming DRTO. So at ganoon nga, naabutan nga natin na pagdating po natin doon, nagkakaroon na ng inventaryo, kasama po yung NBI doon sa lugar, sa Barangay Buer, Aguilar. Amin po, wala po. Sabi ko nga, tinawagan lang po kami na mayroon nga na po nangyari na gano'n. Pagdating po natin doon, yun lang, tinanover lang po sa atin yung mga items na nandun po na allegedly ay nakuha po nila. Samantala, 5 katao ang binugbog dahil sa akusasyon ng mga flying voters sa bayan ng Sual. Binitbit sa Sual Police Station ang 2 lalaki na sangkot sa insidente sa Barangay Kapantulan na nakilala bilang sina Cristito Rosasenya de los Santos at Leonardo Caburao, 61 anyos ng Barangay Kawayan, Sual. Nakatayo lamang daw si Rosasenya sa labas ng Cacao Elementary School nang lapitan ng 3 kalalakihan. Tinatanong ang kanyang pangalan at kung ano ang ginawa sa lugar, subalit hindi na niya pinansin dahilan para suntukin sa mukha ni Caburao. Nagreklamo naman sa pulisya ang isang Eleuterio Binaoro, 45 anyos, isang welder, residente ng Zamboanga del Sur at kasalukuyan nakatira sa Barangay Poblasyon sa bayan ng Sual. Papasok na raw kasi ito sa Sual Elementary School nang hinarang siya ng isang lalaki at sinabihang huwag bumoto. Hindi niya ito pinansin.
Pilit na pinigilan ng naturang lalaki hanggang sa magkainitan at sinuntok siya sa muka. Pinigilan siya dahil hindi raw ito botante sa lugar. Nagreklamo naman sina Michael Marsan, 34 anyos, Marvin Mansan, 33 anyos, at Nemesio Marsan Jr., 25 anyos. Pawang mga residente ng Barangay Bakiwan matapos umanong harangin ng 6 na kalalakihan at pinagbubugbog. Pauwi na raw ang mga ito matapos bumoto. Subalit habang naglalakad pa uwi, nilapitan ng mga ito ng mga sospek na nakaabang sa kabilang kalsada at pinagtulungang bugbugin. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, natapos din ang halalan sa Pangasinan. Natagalan din ang pag-transmit ng mga boto. Aminado si Provincial Election Supervisor Erickson Oganisa na may mga pagkaantala sa isinagawang provincial canvassing of votes sa Sangguniang Panlalawigan Session Hall. 7 bayan ang hinintay ng PBOC na may transmit ang resulta ng eleksyon na kinabibilangan ng bayan ng Mangaldan, San Fabian, Mapandan, San Carlos City, Basista, Bugalyon, Lingayen at Tayug. Ang mga ito ay nakaranas ng pagpalya ng SD card dahil hindi pa dumating ang mga kapalit na SD card ng mga ito. Habang binibilang ang mga boto, nanguna si incumbent Pangasinan Governor Pogi Espino sa pagkagobernador. Sa partial unofficial result, nakapagtala si Pogi ng 772,857 votes laban sa kanyang katunggali na si Alaminos City Mayor Arthur Celeste na may 576,455 votes. Nasa kabuang 98 to 91% ng election returns ang nabilang. Samantala, nakapagtala naman ng 709,225 votes si Mark Lambino para sa Vice Governor kontra naman sa 493,001 votes ni Angel Banicad Sr. Naiproklama na rin sa kani-kanilang nasasakupang bayan at distrito ang mga nagwaging congressman, board member, mayor at mga konsehal. Samantala, naiproklama na rin ng Provincial Comelec ang mga nanalong congressman sa Pangasinan. Itinaas ni Provincial Election Supervisor Attorney Oganisa ang kamay ni Ramon Monmon Guico, hudyat ng proklamasyon nito bilang nanalong kongresista ng ika-5 distrito ng Pangasinan na nanalo sa botong 125,136 votes. Habang ang katunggali nitong si incumbent Congressman Amado T. Espino Jr. ay nakakuha lamang ng 121,624 votes. Kasama rin niyang naiproklama sina 5th District Board Member Nicoli John Louis Sison at Chinky Perez Tababa. Gayon din sina 6th District Board Member Noel Bince at Salvador Perez Jr. Mag-aalas 6 na ng gabi nang magkasunod na ipinoklama si 1st District Congressman Noli Celeste bilang panalo matapos makakuha ng 101,234 na boto kontra sa 93,786 ng katunggaling si Tim Orbos. Board members naman ng 1st District sina Donabel Fontalera na may botong 107,150 at si Orange Humilde Versosa na may 73,836. Si Rosemary Arenas pa rin ang nanalong congressman sa ikatlong distrito. Sa 4th District ay si Congressman Christopher De Venecia at 6th District Congressman naman si Tyron Agabas. Nagwagi bilang vice-gobernador si Mark Lambino. Sa lungsod ng Dagupan, nagtagumpay sa kanyang kampanya si Dagupan City Vice Mayor Mark Brian Lim na nakakuha ng botong 49,156 kontra kay incumbent Mayor Belenti Fernandez na nakakuha ng botong 47,917. Nanalo naman bilang Vice Mayor si Brian Cua na nakapagtala ng 52,532 votes kontra sa katunggaling si Alfie Fernandez na may 41,888 votes lamang. Pasok naman bilang mga konsehal sina Dada Reyna, Celia Lim, Michael Fernandez, Dennis Canto, Marvin Fabia, Carlos Reina, Cisco Flores, Attorney Joey Tamayo, Chito Samson at Teresa Coquia. Generally peaceful naman ayon sa PNP ang eleksyon sa lalawigan. Ayon kay Police Colonel Wilson Joseph Lopez, wala silang naitalang malaking mga insidente maliban sa konting aberya na naitala habang idinaraos ang eleksyon. Nagkaroon man ng mainitang akusahan ng mga supporters ng mga kandidato ay wala namang naging malaking problema o masasabing election-related incidents. Dagdag pa ni Lopez na nakamit ng PNP ang zero election-related incidents kung kaya't malaki ang pasasalamat nila sa publiko dahil sa pakikipagtulungan sa pulisya.
Magkahalong emosyon ang naramdaman ni Governor-elect Amado Pogi Espino III nang siya ay formal nang iproklama ng Provincial Board of Canvassers o PBOC. Kasama rito ang kanyang pamilya na punong-puno rin ng galak. Nanalo rin bilang Congressman-elect ng 2nd District ng Pangasinan si Jomel Anthony Espino na dating mayor ng Bugalyon, isang baguhan sa pagbabalangkas ng mga batas sa Kongreso. Nanalo rin ang kanilang ina bilang mayor ng Bugalyon. Samantala, pinasalamatan din ni Governor Pogi ang mga nagawa ng kanyang ama sa lalawigan na maituturingan niya ng bukas ng pagbabago at progreso sa Pangasinan. Sa ngayon, ani Espino, nakatutok pa rin ang kanyang ama sa mga tungkulin nito bilang incumbent congressman ng 5th District bago ibigay ang kanyang posisyon sa nanalo na si Ramon Guico. Matapos ang eleksyon, sunod-sunod ang nangyaring insidente ng pamamaril dito sa lalawigan. Patay sa engkwentro ng mga pulis at isang hinihinalang miyembro ng Gun for Hire Group sa bayan ng Santa Maria. Magsasagawa sana ng search warrant ang mga pulis sa bahay ni Verson Mamerto alias Jong sa Sitio Bugarin, Barangay Kalitang, subalit nang matunugan ng mga pulis ay tumakas ito. Habang papalayo papunta sa bukid, pinaputukan umano niya ang mga pulis dahilan para gantihan din ang putok, resulta ng kanyang kamatayan. Sa impormasyon na nakalap, si Verson Mamerto ay miyembro ng Mamerto Group na sangkot sa gun for hire activities at illegal drug trade na nag-ooperate sa 5th District ng Pangasinan, gayon din sa katabing 6th District nito. Na-recover sa kanya ang caliber 45 na baril na mayroong 3 bala at sa pamamahay nito ang isang airgun, 7 bala ng caliber 45 na baril, 16 na basyon ng caliber 9mm at isang bulletproof vest. Sa bayan naman ng San Fabian, dead on arrival sa paggamutan ng mag-live-in partner matapos pagbabarili ng di kilalang salarin na nakasakay sa kotse. Sa Sitio Takulit, Barangay Angyo, nangyari ang pamamaril sa land agent na si Patrocinio Malikdem, 53 anyos, at Solna Parlan, 54 anyos. Binaril sila ng hindi pa kilalang mga sospek na lulan ng kulay dilaw na kotse. Isa namang barangay treasurer ang pinagbabaril sa ulo sa iba't ibang bahagi ng katawan habang nasa bahay ito sa bayan ng Calasiao. Dating barangay kagawad ng Bud Calasiao ang biktimang si Lauro Paragas, 63 anyos. Samantala, nasa harapan naman ng Justice Hall dito sa lungsod ng Dagupan, pinagbabaril din ng hindi pa kilalang salarin ang abogadong si Atty. Val Crisostomo, residente ng bayan ng Manawag. Siya ang legal counsel ng Global Tech na nasa likuran ng operasyon ng peryahan ng bayan sa Pangasinan. Lumabas umano ng bulwagan ng abogado at pumunta sa kanyang sasakyan. Subalit biglang pinaulanan ng bala. Na-recover sa crime scene ang 8 basyon ng kalibre 45 baril. Ito rin ang sinasabing posibleng bilang ng tamang tinamo ng biktima sa katawan. Mabilis na tumakas ang gunman at sumakay sa motorsiklo patungong east direction na posibleng tumakbo sa bayan ng Mangaldan. Dadaluhan sana ni Atty. Crisostomo ang 3 pagdinig ng kaso na may kinalaman sa arraignment sa illegal numbers game at isang plea bargaining. Nilinaw naman ng kapulisan na hindi pasok sa parameters ng election-related incident ang nangyaring pamamaril kay Atty. Crisostomo. Sabi ng Nooy Pangasinan Police Provincial Director na si Colonel Wilson Joseph Lopez, isang isolated case ang pagbaril patay kay Crisostomo na kilalang may hawak ng ilang mga sensitibong kaso. Agad ding binuo ang Special Investigation Task Group upang tumutok sa kaso sa pagpatay sa naturang abogado. Samantala, mariing kinokondena ng Integrated Bar of the Philippines Pangasinan Chapter ang nangyaring pamamaril kay Atty. Val. Sa kalatas na ipinalabas ni Atty. Chodora Cerdan, ang Pangulo ng IBP Pangasinan, profesional na kinakatawan ng mga abogado ang kanilang kliyente, kasama na ang dedikasyon sa kanilang sinumpaang tungkulin. Nakakalungkot na isipin ng mga abogado ang nagiging sagabal sa katunggali ng kanilang mga kliyente at ang pagkitilang ginagamit na panakot upang abandonahin ng abogado ang kanilang ipinaglalaban. Ayon naman sa past president ng IBP Pangasinan Chapter na si Atty. January Ragudo, ipinaparating nila ang mga opisyal at miyembro ay taus-puso nakikiramay sa naiwang pamilya ni Crisostomo. Katulad ng nangyaring shooting incident sa San Fabian, ay meron na ring tinitingnan na anggulo ang kapulisan sa nangyaring pagpatay kay Atty. Crisostomo. Ayon kay Lopez, nakuha na ng pahayag ang pamilya at ibang personalidad na makakatulong sa investigasyon. Patuloy din ang pangangalap ng impormasyon ng Special Task Force Group Crisostomo. Habang nasampahan na umano ng kaso ang sospek sa pamamaril sa barangay treasurer na si Lauro Paragas sa bayan ng Calasiao.
Dagdag ni Lopez, ang pag-usad ng bawat kaso ay dahil sa pakikipagtulungan ng mga saksi sa iba't ibang insidente. Pagkatapos ng eleksyon, sunod namang pinaghandaan ng mga paaralan ng Brigada Eskwela. Nalalapit na naman kasi ang pagbubukas ng klase. Nananawagan na ang Department of Education sa lider ng mga lokal na pamahalaan, barangay folks, mga magulang at maging ordinaryong residente na makiisa sa brigada. Naniniwala si Atty. Donato Balderas Jr., ang Schools Division Superintendent, na hindi lamang obligasyon ng paaralan na mapag-aral ang mga bata kundi obligasyon ng buong komunidad. Samantala, hindi naman ito itinanggi na kada taon ay problema ang kakulangan ng silid-aralan at ng mga libro. Aniya, nasa 168 silid-paaralan pa ang under construction, habang 78 na ang maaaring gamitin, maging ang 323 na repaired classrooms na pinondohan ng Department of Education o DepEd. Dagdag nito, 70 silid-aralan ay malapit nang matapos para magamit na ng mga mag-aaral ngayong school year 2019-2020. Inaasahan na rin nila ang karagdagang mga guro upang matugunan ang lumalaking bilang ng mga estudyante. Sa Dagupan City, isinabay naman ng City Health Office ang pagsasagawa ng misting operation sa mga paaralan habang kasagsagan ng Brigada Eskwela. Water-based chemical ang ginagamit ng mga otoridad upang mabawasan at makontrol ang lamok sa mga lugar. Ayon sa CHO, mas ligtas gawin ang misting operation habang hindi pa nagsisimula ang klase ng mga bata. Iwas din ito sa abala ng klase. Samantala, bagamat may kakulangan sa mga silid-aralan at mga guro, tiniyak ng San Carlos City Division na 100% ng handa ang mga pampublikong paaralan sa lungsod para sa pag-umpisa ng klase sa June 3. Ayon kay Sheila Marie Primicias, ang Nooy Schools Division Superintendent ng San Carlos City, na kayang-kayang solusyonan ng bawat school administration ng mga mabibigat na problema, lalo't lahat umano ng public schools sa lungsod ay ISO certified na. Dinagsa naman ng mga enrollees ang paaralang may pinakamalaking populasyon sa buong rehiyon, ang Mangaldan National High School. Ang bilang noong nakaraang school year na umabot sa 1,800 na mag-aaral ay naungusan na ng bilang ng enrollees ngayon. May paalaala naman ang kapulisan sa mga magulang ng mga estudyante bago pang pagbubukas ng klase, na lakat ng mga magulang maging sa mga guro na laging bantayan at gabayan ng mga bata. Karaniwan kasing problema tuwing basukan ng issue ng bullying sa pagitan ng mga estudyante, hindi lamang sa paaralan kundi maging sa internet. Ugaliin o manong kamustahin ng mga bata upang malaman kung anong mga problema ang posibleng kinakaharap ng anak mula sa mga aralin at mga kaklase. Samantala, sinalakay mga ahente ng National Bureau of Investigation ng NBI Dagupan at PNP Pangasinan ang isang apartment sa Barangay Malabago, Mangaldan dahil sa natanggap na impormasyon ng Task Force Against Illegal Drugs na may nakapasok na malaking sindikato ng illegal na droga sa lalawigan kung saan ay mga Chinese national umano ang sangkot. Sa bisa ng search warrant, kinalughog ang bahay at nakita ang ilang automatic weighing scales at resealable plastics. Hindi naman naabutan ng mga otoridad ang suspect na si alias Ching, dahilan para hindi mabuksan ang vault sa loob ng bahay. Kinuha ito ng mga otoridad para gawing ebidensya. Asawa lang daw nito ang naiwan na isang Chinese na di nakakapagsalita ng Tagalog at English. Sunod naman ay sa Barangay Camanteles sa lungsod ng Urdaneta, kung saan sa bisa rin ng search warrant ay hinuloghog ang inuupahang bahay ni Louis Bin. Tumagal ng halos 1 oras ang operasyon at nadiskubre sa cabinet ang tinatayang humigit kumulang 330 gramo ng hinihinalang shabu. Ang suspect ay 2 buwan pa lamang daw na umuupa sa naturang bahay at inireklamo ng kanya mga kapitbahay dahil sa kahinahinalang kilos nito. Nahuli rin sa parehong barangay ang isa pang Chinese national na nagpakilalang si Wu Chin alias Jeff. Nakatanggap ng impormasyon ng mga otoridad mula sa bayan ng Mangaldan ay may itatransport daw ng illegal na droga papunta ng Urdaneta. Sakay ng itim na van, nakuha sa travel bag nito ang 10 malalaking pakete ng hinihinalang shabu na nasa 20 kilo ang bigat at tinatayang milyong piso ang halaga. Nakuha rin ang ilang government-issued ID na pagmamayari ng suspect, ngunit iba-iba ang nakalagay na pangalan. Ito ay Tao Jin He at Jun Hao Le. Ayon sa nakalap na impormasyon ng Action Radio, ang naturang suspect ay kasali sa isang sindikato sa Baguio City na nang mabulabog ang kanilang grupo ay nagpunta ng Ilocos at ngayon ay nasa Pangasinan. Pinaniniwala ang nai-dispose na ang malaking bahagi ng droga,
habang tira na lamang daw ang nakuha sa mga sospek. Puspusang binubusisi ng Urdaneta City PNP kung may iba pang kasabwat ang 4 na Chinese nationals na naaresto ng mga otoridad matapos makuhanan ng 124 million pesos na halaga ng shabu sa Urdaneta. Sa isang panayam, ayon kay Police Lieutenant Colonel John Giagi, ang hepe ng Urdaneta PNP, nagsagawa ng follow-up operation ng kanilang hanay upang malaman kung may kasabwat ng malalaking individual o di kaya sindikato ang mga nabanggit na dayuhan. Ilang araw na minatsaga ng mga sospek, subalit nahirapan dahil sa pabago-bagong tirahan. Ikinatuwa naman ng PNP ang isa sa mga ituturing na malaking accomplishment sa lalawigan sa kampanya kontra illegal na droga. Matapos ang masalimuot na halalan noong nakaraang buwan ng Mayo, nakahanda ng manumpang mga bagong halal na lingkod bayan. Sa kabilang banda, panahon na naman ng pasukan ng mga kabataan sa kani-kanilang mga paaralan, ngunit agad itong nabahiran ng krimen. Pakinggan sa ulat na ito kung paano nakamit ng pamilya ang hustisya. Formal nang nag-courtesy call kay Pangasinan Governor Amado Y. Espino III ang bagong OIC Provincial Director ng PNP na si Colonel Rodrigo Maranan. Huling linggo ng Mayo siya dumating sa lalawigan ng Pangasinan kapalit ni Police Colonel Wilson Joseph Lopez. Sa kanyang pagpapakilala, inihayag ni Maranan ang ilan sa kanyang mga naging accomplishment sa mas maayos na pamamalakad para makamit ang peace and order sa lalawigan ng Pangasinan. I am confident that I can lead my men to uphold the law for the sake of good men, in order to instruct them on how they may live in friendly terms with one another, and more importantly, for the sake of those who refuse to be instructed. To sustain the momentum started by my predecessor, the delivery of fast, reliable, and quality police service, I will be placing the Pangasinan PNP in red alert. Advocacy that will definitely carry out our mission to neutralize criminal. Mas magiging maigting pagtutulungan ang pangunahing direktiba ng gobernador sa kanya sa pagpapanatili ng katiwasayan at kapayapaan sa lalawigan ng Pangasinan. Naniniwalaan niya kasi ang gobernador na ang produkto ng katiwasayan ay ang kapayapaan. Sa kampanya naman sa illegal na droga, iginiit din ng provincial director na alam na rin nila ang gagawin at makikipagtulungan hinggil dito sa provincial government. Kabilang sa kanyang mga programa ang pagpapaigting ng police operations para mabuwag ang drug syndicates, mapababa ang crime volume at maitaas ang crime solution efficiency at tanggalin ang mga tinatawag na police escalawag sa kanilang hanay. Ipapatupad ang disiplina sa kanilang hanay dahil ang pagbabagoan niya ay magsisimula sa isip at hindi sa pakiramdam at hindi sa anumang mga pangyayari. Sa pamamagitan nito ay maibabalik sa kanila ang tiwala at paniniwala sa kanila ng komunidad. I will not be accepting any reason behind the delay reaction of my men. We will enforce the law properly without fear or favor. The PNP has always been definite on enforcing the law strictly, unprejudiced, and not forgetting to remain accountable to the people that is sworn to serve and protect. Ipinagpapasalamat umano nito ang pagkakataon na ibinigay sa kanya ni dating PNP Director General Oscar Albayalde at ni Pangasinan Governor Amado Y. Espino III na mapaglingkuran ang lalawigan ng Pangasinan. Balik eskwela ang 33,000 mahigit na mga estudyante sa mga pampublikong paaralan sa Dagupan City. Ayon kay Dr. Venus Maria Estunilo, Officer in Charge ng Curriculum Implementation ng DepEd Dagupan, na ang kabuang bilang na 19,671 ay mga elementary pupils, habang 11,136 ay junior high school students at 2,911 ay senior high school students. Mas mataas pang inaasahan dito habang ongoing pa rin ang enrollment. Noong nakarang school year ay nakapagtala ang Dagupan City Schools Division Office ng nasa 37,000 mga estudyante. Tiniyak naman niyang sapat ang silid-aralan para sa paparating na populasyon ng mga estudyante sa syudad dahil anya ay mayroon ng mga bagong gusali na naayos na sa isinagawang 1 linggong brigada eskwela sa tulong na rin ng mga stakeholders. Sapat din anyang bilang ng mga guro para sa lahat ng public schools sa Dagupan. Nagpaalala naman ito sa lahat ng paaralan patungkol sa no collection policy sa umpisa ng klase. Nilinaw niya ang mga lehitimong contributions na kinolekta na sa buwan ng Hulyo.
Ikinatuwa naman ng Dagupan City PNP na naging payapang pagsisimula ng klase ng mga elementarya at sekundarya. Sinabi ng nooy si Police Lieutenant Colonel Percival Pineda, OIC Chief of Police ng Dagupan City PNP, walang naitalang untoward incident nung unang araw ng klase. Ito ay dahil sa ginawang deployment ng kapulisan para magbigay seguridad sa mga paaralan. Maliban sa mga police personnel na nakakalat malapit sa mga paaralan, mayroon ding mga police assistance desk na inilagay ang PNP sa mga piling eskwelahan. Samantala, 800 mga pulis naman ang ipinakalat sa iba't ibang mga paaralan sa pagbubukas ng klase noong June 3. Nagtalaga ang Pangasinan Police Provincial Office ng 200 police assistance desk para tumulong sa mga magulang, guro, faculty at mga mag-aaral na nangangailangan. Ayon kay Police Colonel Rodrigo Maranan, nag-deploy ang Pangasinan PPO ng mahigit 800 uniform personnel sa mga piling eskwelahan. Maliban dito, humingi rin ng tulong ang PNP sa mahigit 2,000 force multipliers sa lalawigan para umantabay sa unang araw ng klase. Sinabi rin nito na isang buwan bago ang pasukan ay pinaghandaan ng kapulisan kung paano ang kanilang magiging sistema upang maiwasan ang anumang insidente sa pagbubukas ng klase. Target naman ng Mangaldan National High School ang zero case ng bullying. Abot na sa 7,533 nakapag-enroll sa junior at senior high school at may pinakamalaking populasyon na paaralan sa Region 1. Ngayong school year, inilunsad ng pamunuan ng paaralan ang Child Protection Committee. Ayon kay Dr. Leo Blaquier, principal ng Mangaldan National High School, layunin ng komite na ito na tugunan ang kaso ng bullying. Matatandaan na noong nakarang school year nakapagtala ng 2 kaso ng bullying ang paaralan kung saan isang grade 12 student ang namatay. Wala pang isang buwan na nagbubukas ang klase ng mga estudyante dito sa lungsod ng Dagupan ay isang first-year civil engineering student ang ginahasa at pinatay sa isang subdibisyon dito sa lungsod ng Dagupan. June 15, nagpaalam sa kanyang pamilya ang biktimang si Bernadette Saclan, residente ng Bunuan Tondaligan na dadalo sa debut party ng kaibigan, subalit hindi na nakauwi. Humingi ng tulong sa pulisya ang kanyang kapatid na si Leonard dahil sa nawawalang kapatid. Kinabukasan, hindi malayo sa kanilang bahay, natagpuan sa madamong bahagi ng isang bakanting lote ang biktima na hubot-hubad, may dugo sa ilong at bibig na pinaniniwala ang pinukpok ng matigas na bagay matapos halayin dahilan ng kanyang pagkamatay. Nanlumo ang pamilya ni Bernadette dahil sa kalunos-lunos na sinapit ng dalaga. Agad ipinasuri ang bangkay ng biktima at doon nakumpirmang ginahasa nga ito dahil sa nakitang laceration at semen fluid sa maselang bahagi ng katawan. Napag-alaman din na sinakal hanggang sa mamatay ang biktima sa kahinampas ng mabigat na bagay. Nakiusap din sila sa prosecutor's office na hintayin ang resulta para sa inquest. Ang suspect na si Jarek Gonzales ay nahaharap ngayon sa kasong rape with homicide. Lumabas naman na ang ikinamatay ng biktima ay asphyxia by strangulation o pagsakal at trauma dahil sa pagpalo sa kanyang ulo. Agad natukoy ang suspect base sa CCTV sa lugar. Nakilala ito na si Jarek Gonzales na may iba't ibang pending cases kasama ng attempted rape. May mga kaso rin itong pagnanakaw sa subdibisyon. Nakita ito sa lugar ng gabing mawala ang biktima at kinabukasan ay hindi na rin mahagilap. 8 oras lang ay nahuli agad ito ng mga pulis. Ayon kay Dagupan City Chief of Police Lieutenant Colonel Abo Bakar Mangilin Jr., sa tulong ng kapatid nitong pulis, natunto ng sospek sa barangay Mulag Mga Taram. Hindi umano pumalag ang sospek at sumama sa mga pulis. Ikwinento pa umano nito ang kanyang mga naalala noong nangyari ang krimen. Nakitaan ng sospek na mga kalmot sa iba't ibang bahagi ng katawan na patunay na nagpumiglas ang biktima na isang yellow belter ng taekwondo. Sa masusipang pagsisiyasat, may behavioral pattern ng paggawa ng krimen ni Gonzales. Napag-alaman na tuwing buwan ng Hunyo kada taon ay nahaharap ito sa iba't ibang kaso. Noong June 16, 2013 ay may kaso itong theft at June 23, 2016 ay may kaso itong robbery with attempted rape na pawang bailable. Habang June 16, 2019 nang isagawa nito ang pagpaslang sa kolehiyala. Kasong robbery with homicide ang isasampang kaso sa kanya ngayon dahil ang gintong hikaw, kwintas at cellphone ng biktima na nawawala ay natagpuan sa bahay nito. Kung mapatunayan na ginahasa nito ang dalaga ay idaragdag ang rape case. Sa pagkakataong ito, magiging non-bailable na ang kanyang kaso. Isang buwan ang nakalipas mula ng eleksyon ay nanumpa na ang mga nanalo. Itinaas ni Bugalyon Mayor Priscilla Espino ang kanyang kamay. Siya ang unang babaeng nahalal na mayor ng bayan ng Bugalyon. Pinalitan nito ang kanyang anak na nanalo bilang congressman na si Jomel Espino ng 2nd distrito. Nagpasalamat si Congressman Jomel sa kanyang mga kababayan dahil sa ibinigay na pagtitiwala sa kanilang ina na mamuno sa kanilang bayan at siya naman ang mamumuno sa kanilang distrito. Tiniyak nito na mas gaganda pa ang Bugalyon lalo't mas magaling pa sa kanya ang pumalit bilang alkalde.
Ipinagmalaki pa nito ang mga proyekto sa kanilang bayan ay hindi hihingin kundi ibibigay mismo ng provincial government at ng national support sa tulong ng magkapatid na si Governor Amado I. Espino III. Habang hindi nito itinanggi na siya ay kinakabahan para sa kanyang bagong tungkulin. Anya, maraming nagawa ang kanyang ama na si Amado Espino Jr. hindi lamang bilang gobernador kundi maging kongresista at si dating Congressman Leopoldo Batawil na pawang may disiplina at maraming naging proyekto. Bilang batang kongresista, plano nitong tutukan ang kabataan at ipakita na mayroon itong nalalaman taliwas sa ibinabatong isyu sa kanya na walang alam sa politika. Kakayanin siyempre, higitan natin. Kaya namin sabihin na kahit paano, sinubidi dahil mas bata, may mga bagong mangyari. So yun yung siguro isusulong ko. Siguro for youth, especially our youth and senior citizens, meron pa rin. And yung drive ko to prove them wrong na sinasabi lagi nila Hiniling nito na iwasan na ang politika dahil tapos na ang eleksyon at magsama-sama para sa ikabubuti ng bayan. Tinayak nito na hindi nito sisirain ang pangalang Espino sa pagbibigay ng serbisyo publiko. Nanumpa na rin ang mga bagong halal na opisyal sa lungsod ng Dagupan. Dumagundong ang tambol, hiyawan at palakpakan ng mga taong nagtungo sa Dagupan City People's Astrodome kung saan isinaghawa ang inaugurasyon at panunumpa ng mga new city officials sa pamumuno ni Mayor Mark Brian Lim. Sigawan at palakpakan ang mga taga-suporta nang umakyat na sa entablado at nanumpa si Lim. Matapos nito ay sinundan ng signing of oath of office. Kasama ni Brian Lim ang kanyang asawa at anak. Agad din itong sinundan ng panunumpa ng bagong halal na Vice Mayor Brian Kuwa na nakasama din ng kanyang anak. Sunod na rin na nanumpa ang mga nanalong konsihal na sina Dada Reyna, Celia Lim, Cisco J. Flores, Dennis Canto, Atty. Joey Tamayo, Michael Fernandez, Marvin Fabia, Carlos Reyna, Chito Samson at Teresa Coquia. Sa probinsya, naging simple naman ang ginawang panunumpa ni re-elected Pangasinan Governor Amado I. Espino III. Isinagawang simpleng oath-taking ceremony sa loob ng kanyang opisina na sinaksihan ng kanyang mga magulang, asawa at anak. Tanghaling tapat naman noong June 30, nanumpa si Vice Governor Mark Lambino, alinsunod naman sa tradisyong sinusunod ng kanyang pamilya. Sa parehong petsa at oras din, nanumpa ang kanyang inang si Marlene Lambino na nanalong mayor sa bayan ng Mangaldan. Nanumpa na rin ang mga bagong board members na naihalal na bumubuo ngayon ng 10th Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan simula June 30, 2019 hanggang sa taong 2022. Kasama ang ilang mga taga-suporta at pamilya nanumpa sa Sangguniang Panlalawigan Session Hall at sa harap ni Regional Trial Court Judge Maria Laarni Paraino ang inducting officers sina Margie Humilde Versosa ng 1st District, Nestor Reyes ng 2nd District, Angel Baniked ng 3rd District, Jeremy Jerico Rosario at Liberato Villegas ng 4th District, Rosary Cherry Perez Tababa ng 5th District, Noel C. Binsi at Salvador Perez Jr. ng 6th District. Pagkatapos ng panunumpa, agad lumagdang mga nanalo sa kanilang oath of office na sinaksihan ng kanilang mga kasama. Sabay sa pagpasok ng buwan ng Hulyo ay ang pag-upo ng mga nanalong politiko noong nakarang halalan na nagbitiw ng mga pangako na matutunghayan pa nating matupad. Gayon din na nagkaroon ng rigudon sa hanay ng kapulisan. Ito ay base na rin sa mandato ng Philippine National Police upang mas maging mabisa pa ang paglilingkod sa bayan. Mahaba ang parada ng mga sasakyan na nabili ng city government mula 2014 hanggang 2019 at siyang ginagamit na ang iba't ibang opisina ng city government ng Dagupan. Sa kanyang FB page, sinabi ni dating City Mayor Belen Fernandez na binili ang mga brand new na sasakyan at heavy equipment na makatipid sa halip na gumastos ng milyong-milyong pisong pondo ang city government sa pagpapasaayos sa second-hand vehicles. Bumili din ng ilang mga dump truck para sa pinaghahandaang waste to energy at paglutas sa problema sa basura at sa dump site sa syudad at sa City Engineer Office para naman sa repair at maintenance sa syudad. Pagkatapos ng parade of the vehicles ay formal na ring itinurn over ni Fernandez ang pamumuno sa bagong halal na mayor ng Dagupan na si Mayor Mark Brian Lim na bigong makadalo sa naturang okasyon at kinatawan na lamang ni dating Councilor Red Erfi Mejia. Itinurn over ang mga official documents na maingat na inihanda at inayos upang walang mangyaring mga problema sa mga ongoing projects na kanyang iiwanan na rin at ipapasakamay sa bagong administrasyon.
Muli, binigyang diin ni Fernandez na maunlad ang Dagupan City na kanyang iiwanan at umaasang mapapanatili ng susunod na administrasyon at ito ay tututukan na. Kanya ring hiniling na tutukan ng bagong administrasyon ng ilang legal cases tulad ng acquisition and sale ng Macador Building, 16 million civil case away property sa San Jacinto, 14 million dredging machines, unliquidated price na 1.5 million pesos at pagpapatayo ng isang gusali na wala ang anumang bidding at budget, subalit nakatayo sa Civic Center ng Dagupan City. Anya, ang pondo ng publiko kasi ang ginamit dito na dapat sana ay napoprotektahan na. Matapos naman ang kanyang oath-taking, binanggit ng Lim administration ang kanyang 8-point agenda, kabilang ang problema sa baha, basura at iba pa na magiging prioridad. Tinitingnan nilang alternatibo ang paghahanap ng sanitary landfill kung saan maring itapon ang mga basura. Isusulong ang waste segregation upang wala nang gagawing pag-segregate ng mga basura sa mismong dump site. Target anya ng city government na maipasara ang bunuan dump site bago matapos ang taon o mas maaga pa rito. Sa pagbibigay naman ng trabaho, sinabi ni Mayor Lim na nais nilang mabigyan ng karagdagan at stable na mapagkakakitaan ng mga residente sa island barangays at hindi lamang umasa sa kanilang tradition income. Again, sinabi ko po sa speech natin, we'll concentrate of course on providing as soon as possible solution to our flooding. Second is to be able to manage our waste and really in the near future, looking forward to closing the Bunuan Bilok dump site. And number 3, in how to provide job opportunities, prioritizing syempre yung mga marginalized communities natin. Kasi pag titingnan niyo po, lalong-lalo na sa ating mga island barangays, napakalaki po ng kakulangan ng job opportunities for them. By doing this, we want to move them away from yung mga traditional income nila, which is pagtatayo ng fish pen, etc. Ang pahayag ni Dagupan City Mayor Mark Brian Lim. Sa problema naman sa baha, sinabi niya na hindi naman masamang humingi ng tulong sa mga lugar na mayroon ding ganitong problema, subalit nasolusyonan tulad ng Navotas City na kanyang pinuntahan kamakailan. Anya, pare-pareho din ang kalagayan ng Dagupan City at Navotas na napapaligiran ng tubig at apektado ng high tide galing sa Manila Bay. Ayon kay Lema, base sa survey, 76% ng mga Dagupenyo ang nagsabing ang baha ang pinaka-problema nila. Isa sa natutunan nila at nais na maipatupad sa Dagupan City ang pagkakaroon ng comprehensive drainage audit. Sa ngayon, ang ilang direktiba nito kay City Administrator Vlad Mata ay panatilihing malinis ang mga drainage. Nilinaw niya na bukas siya na ipagpatuloy ang mga magagandang proyektong naumpisahan ng kanyang sinundan tulad ng Waste to Worth project. Pero pag-aaralan nila kung ito ang most effective at cost-efficient. Kung mali naman at illegal ay hindi nila itutuloy. Samantala, sa bayan ng Kalasyawa, hindi pangkaraniwan ang pagbubukas ng 10th Sangguniang Bayan Inaugural Session sa bayan. Pinasinayaan ni Kalasyaw Mayor Joseph R. Mambauzon, Vice Mayor Mahadeva Das Misina at mga konsehalang official mesa ng Sangguniang Bayan. Sa pagbubukas ng sesyon, binigyan ng plaque of recognition ang tatlong mga dating konsehal ng 9th Sangguniang Bayan na sina Manny Datwin, Jerome Gabrilio at Nestor Horio. Malugod ding tinanggap ng mga kapamilya ng mga yumaong konsehal na sina Dennis Torio at Ferdinand Galang ang kaparehong pagkilala sa kanilang serbisyo sa Kalasyawa. Napagkasunduan sa naturang sesyon ang schedule ng regular session na gaganapin tuwing araw ng Lunes sa alas 9 ng umaga sa Session Hall ng Sangguniang Bayan. Samantala, ang mga rules at iba pang alituntunin para sa mga sesyon hanggang 2022 ay inadapa sa dating rules and regulation noong 2016. Sa pamagitan ng Blanket Authority na minungkahi ni Councilor Nestor Gabrilio at sinang-ayunan ng lahat ng mga konsehal na bigyan ng kapangyarihan si Vice Mayor Messina na magtalaga sa mga miyembro ng Sangguniang Bayan upang pamunuan ng 18 mga komite. Hindi naman nabigyan ng chairmanship si Councilor Kevin Roy Macanlalaya na natatanging mula sa kabilang partido. Samantala, nahati na rin ang mga konsehal sa 8 distrito ng bayan na binubuo ng mga barangaya. Napunta kay Councilor John Benedict Acosta ang District 1, Ardison Soriano ng District 2, Kevin Roy Macalalay ng District 3, Nestor Gabrilio ng District 4, Gerald Official, District 5, Rogelio Danuli, District 6, Felipe De Vera, District 7 at Gerald Navarro ng District 8. Itinalaga rin bilang Majority Floor Leader si Councilor J.B. Acosta, habang Minority Floor Leader si Councilor Kevin Roy Macalalay. Sa Lingayen,
Sa kanyang pag-uumpisa sa formal na paglilingkod bilang mayor ng Lingayen, agad pinulong ni Mayor Leopoldo Batawil ang iba't ibang department heads ng lokal na pamahalaan at inalam ang kalagayan ng iba't ibang proyektong kailangang tugunan. Ayon kay Mayor Batawil, gusto kasi nitong maumpisan agad ang short-term projects o mga doable na mga proyekto. Sa panahon raw kasi ng kanyang pag-iikot noong kampanyahan, nakita nito ang marami pang trabaho na kailangan pang gawin. Marami naman anyang nagawa ang sinundan niyang administrasyon at kanya raw itong dadagdagan. Sa palengke, hiling ang mga maayos na sistema, istruktura at kalinisan. Nais din ni Mayor Batawil na pagtuunan ang problema sa trapiko. Sinabi niya na kailangan na itong masolusyonan sa lalong madaling panahon dahil dumadami ang populasyon, motorista at mga negosyante. Nabanggit din ito ang napakagandang proyekto sa Lingayen, ang development ng Lingayen Baywalk na anya ay naging sentro na rin ng turismo. Sa Suala, sabay ng kanyang pag-upo bilang alkalde, binigyan din ni Mayor Liseldo Kadugay na nais niyang bigyang pansin at mabigyang solusyon ang problemang bayan tulad ng pagkakaroon ng malinis na pamilihang bayan. Ayon kay Kalugay, wala raw kasing paradahan man lang at hindi rin maayos, kaya siksikan ng mga tao at halos hindi makagalaw. Ito rin anya ang nagiging sanhi ng trapiko sa bayan, kaya kanya rin itong tututukan na malutas. Samantala, isa rin sa kanyang bibigyang prioridad ang containerized cargo shipping port na napag-usapan at plano na ng National Economic and Development Authority o NEDA, Bureau of Customs o BOC, Philippine Port Authority, Department of Transportation, Coast Guard, Department of Environment and Natural Resources at iba pa. Kapag naisakatuparan, ang bayan ng Sual ay magiging subport ng Poro Point ng San Fernando City. Kapag nangyari ito, sa Sual na rin idadaong ang iba't ibang produkto sa bansa at ng iba pang bansa. Kasabay nito ang pag-develop sa iba pang tourist attraction na siya ring magiging daan sa pagtayo ng mga commercial establishments, hotels, restaurants, resorts at marami pang iba. Bibigyan pansin din ang pagpapaunlad sa industriya ng aquaculture na naaayon sa Fisheries Code. Malalawak na mga lupain na hindi pa nagagamit sa commercial production, livestock at iba pa. Kaya naman, nanawagan ito sa kanyang mga katuwang sa sangguniang bayan na suportahan ang kanyang mga proyekto para sa kanilang mga anak, mga apo at ng mga susunod pang henerasyon ng bayan ng Suala. Nagpatupad ng balasahan sa hanay ng pulisya para sa mas epektibong paglilingkod sa bayan. Si Police Major Francisco Mina na hepe sa San Fabian PNP ay inilipat sa PNP Provincial Office. Pinalitan siya ni Police Major Francisco Castillo. Sa bayan ng Santa Barbara, itinalaga si Police Major Michael Datwin. Pinalitan niya si Major Arvin Jacoba na hepe ngayon sa bayan ng Binalonan, kapalit ni Police Major Romel Bagsik na nalipat naman sa Pusurubio PNP. Pinalitan niya si Police Major Joseph Mark Sibayana na nasa Alaminos City PNP. Napag-alaman na nagtagal lamang ng 6 na buwan ang karamihan sa kanila taliwas sa nakagawian na inaabot ng tig-2 taon sa kanilang posisyon. Paliwanag ng PNP, bahagi nito ng sistema sa kanilang organisasyon ang balasahan at pamamaraan na rin para mas maging epektibo sa pagbibigay serbisyo sa kanilang nasasakupan. Ibinabase raw ito sa kanilang performance. Asahan daw ang marami pang surprise visits at inspeksyon sa kada local police stations ayon kay Police Colonel Rodrigo Maranan, ang OIC PNP Provincial Director ng Pangasinan. Sinabi ni Marana na mahigit na 1 buwan na niyang sorpresang iniikutan ang mga police stations upang makita kung ano talaga ang status ng kanilang disiplina. Nilinaw din ni Marana na ang ginagawang reshuffling, reorganization ng mga police officers ay resulta na rin ng kanilang performance evaluation bilang hepe ng pulisya. Tinitignan niya ang naging trabaho at accomplishment ng Chief of Police at ang mga nakakalat na datos ng kanilang opisina ang siyang pinagbabasehan ng kanyang desisyon kung papaano ibibigay ang posisyon. Malaki ang responsibilidad sa mga masisipag at totoong nagpe-perform ng mga pulis. Hindi na nga mapipigilan ang transport modernization sa buong bansa. Ito ay matapos na ilunsad ang simultaneous modern PUV launching na ginanap dito sa lungsod ng Dagupan.
Sama-samang pumarada sa main thoroughfare sa syudad ang 30 modern taxi units sa Euro 4 SUV mula sa lalawigan ng Pangasinan, Ilocos Sur, Ilocos Norte at La Union. Sinabi ni Nash Talipasan, ang Regional Director ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, ang mga sasakyan na ito ay maaring bumiyahe saan mang lugar sa Rion 1. Dito sa lungsod ng Dagupan, 10 units ng SUV ang iikot at mamamasada to any point ng Pangasinan. Nag-umpisa ang kanilang parada sa Common Terminal sa New De Venecia Extension na siyang Point A ng parada hanggang sa Metro Plaza sa downtown area. Kinumpirma din niya na pagpasok ng taong 2020, full implementation na ang modernization programa. Ang mga taxi ay may modernized features tulad ng Wi-Fi, CCTV o dashcam at Euro-compliant ito, ibig sabihin ay environment-friendly. Sang-ayon naman daw sa magandang programa ang Autopro Pangasinan, ngunit humihingi ang grupo ng panahon para ito ay maging fully implemented. Ayon kay Bernard Turliawa, ang presidente ng Autopro Pangasinan, gusto rin nilang linawin sa LTFRB ang PUV na umaabot ng 1.7 million pesos hanggang 2.5 million pesos ang presyo. Napakalaki umano ang pagkakaiba ng presyo sa jeepney na ginagamit sa kasalukuyan na maaring mabili sa 200,000 hanggang 400,000 piso. Pagbabahagi nito, base sa sinabi sa kanila ng gobyerno bilang franchise holder, sila ay bibigyan ng ayuda na 80,000 piso bilang parte ng down payment sa modern PUV, habang ang lumang jeep ay magiging scrap dahil target ng gobyerno na tuluyan na itong ma-phase out pagdating ng 2020. Masakit umano para sa ilan na gagawing scrap ang kanilang jeep dahil marami pa naman umanong unit, lalo sa Dagupan City, ang maganda pa. Sa kanyang taya, abot lamang sa 500 piso ang malinis na kita ng isang jeepney driver kada araw. Kung tutuusin, ay kulang pa umano ang ibibigay na tulong ng gobyerno. Isinabay din sa launching ng modernong sasakyan sa Region 1 ang blessing at ribbon cutting ceremony at pagpapasinaya sa Dagupan Central Terminal na matatagpuan sa De Venecia Extension. Ito ay may lawak na 2.5 hektarya na kaya mag-accommodate ng mga bus, minibus, taxi, UV Express at jeepney. Ayon kay Alan Herman, ang SPD Executive Director at may-ari at operator ng terminal, kanilang pinag-aralan ng terminal sa Asia Pacific Region, Australia, Singapore at Thailand terminals bilang gawing basihan, ngunit ang terminal na ito ay proudly Filipino at Dagupenyo. Sa laki ng terminal, mayroon itong 16 bays. Ibig sabihin, kaya nitong makapag-dispatch ng 16 na bus ng sabay-sabay. Iba pa rito ang iba pang mode of transportation. Matapos kumalat sa social media ang isang alert memo mula sa Armed Forces of the Philippines na may kinalaman sa di umano'y nakambang pag-atake ng teroristang grupong ISIS, lalong hinigpitan ng mga otoridad ang pagbabantay sa mga pampublikong lugar, lalo na sa mga simbahan. Narito ang ulat para sa buwan ng Agosto. Inalerto ang kapulisan at kasundaluhan sa Northern Luzon, kabilang na dito ang lalawigan ng Pangasinan, matapos ang paglabas ng alert memorandum patungkol sa bantang pag-atake ng grupong ISIS. Mas pinaigting ng kapulisan sa Pangasinan ang pagbabantay sa iba't ibang panig ng lalawigan. Kumalat sa social media ang umano'y alert memo mula sa Armed Forces of the Philippines kung saan pinapayuhan ang lahat na mag-ingat dahil sa banta ng terorismo. Batay na rin sa nasabing sulat, target ng karahasan ng mga Crusader cities, Crusader churches. Ito ang mga salitang ginagamit ng mga teroristang grupong ISIS na tumutukoy sa target na lugar at mga makasaysayang simbahan. Partikular na tinukoy sa memo ang posibilidad ng pag-atake sa Lawag City, Vigan City, Tuguegarao City at Manawag dito sa Pangasinan. Bilang tugon sa nasabing banta, sinabi ni Police Lieutenant Alma Cruz, ang tagapagsalita ng PPO, na dinoble na nila ang pagbabantay sa lalawigan, kabilang dito ang police intervention activities tulad ng checkpoint operations at intelligence operations.
ibinabalidate pa ng AFP and PNP ang information. However, hindi naman po natin pinagwawalang bahala, kaya po nagpatupad tayo ng enhanced security measures sa mga places of convergence and vital installation. Mas higpitan na rin ang seguridad sa paligid ng pamosong Our Lady of Manawag Shrine, kung saan mas dinamihan ang bilang ng mga pulis sa lugar kasamang K9 unit dogs at ilang kilalang tourist destination sa lalawigan. Sinabi ni Major General Leonard Agustin, commander ng 71st Infantry Battalion ng Armed Forces of the Philippines, na matinding verification ang kanilang ginagawa sa alert memo nito at ginagawa ang lahat ng paghanda ng hindi malusutan ng mga masasamang loob. Ginawa niya ang pahayag sa isinagawang turnover ceremony sa bagong commander ng 72nd Infantry Battalion sa Camp Tito Abat, kung saan pinalitan ni Colonel Audrey Asia si Brigadier General Henry Robinson. Dito naman sa lalawigan ng Pangasinan, sinabi ni Police Lieutenant Colonel Norman Florentino, Chief ng Police Community Affairs and Development Office, nakipagpulong na ang PNP Regional Provincial Office sa iba't ibang mga grupo na maaaring makatulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng impormasyon, kasama sa kinausap ang local Muslim communities na naninirahan sa Pangasinan. Pinulong din ng lahat ng Chief of Police, Intelligence Operatives na i-monitor ang presensya ng mga dayuhan sa lalawigan upang agad na maiparting sakaling may makikitang kahina-hinalang kilos. Sa seguridad naman, nagdagdag na ang PNP ng augmentation sa mga lugar na tinatawag ding constantly under threat o ang mga vital installation, place of convergence at central business district. Sinabi naman ni Dagupan City Chief of Police Lieutenant Colonel Abubakar Mangilin na ina-identify nila ang mga Muslim communities, leaders, imam at nagkaroon ng summit. Pinulong din ng PNP ang lahat ng police officers na Muslim at bumuo ng Council Against Terrorism at Illegal Drugs o Technical Working Group. Humingi din ang PNP ng mga mahalagang data para makita kung alin sa mga foreign groups ang totoo at aktibong tumutulong sa Muslim communities. We also requested itong mga data na importante sa itong mga grupo nila, sino bang meron ba sa kanila na foreign funded? Sino sa kanila yan? Meron ba mga projects na ongoing that are foreign funded? From there, we will be able to determine kung sino yung mga grupo, most especially abroad, na mga leaning to mga fundamental group. Doon din naman sa mga grupo na masasabi nating legitimate groups, foreign groups that are really helping itong mga Muslim communities natin. Nilinaw naman niya na ang alert memo ay galing sa AFP counterpart, bagamat ang naglalabas talaga ng mga terror alert ay ang NICA dahil sila ang center ng intelligence ng government. Ang information report na ito ay layuning sabihan ang intelligence unit na palakasin ang security post. Sa huli, sinabi ni Mangilin na dahil established na ang incident command system sa mga bayan-bayan, Critical Management Committee ay handa naman ang PNP Pangasinan. Pinayuhan nila ang publiko na huwag magpanik dahil hindi nagpapabaya ang kapulisan at kasundaluhan at iba pang intelligence agencies. Ayon kay PNP Provincial Director Police Colonel Rodrigo Maranan, sapat ang ibinibigay na seguridad. Ginagawa nila ito kahit na patuloy ang pag-iimbestiga at pagbabalidate sa information para na sila masabihang nagpapabaya. Dagdag pa ni Maranan na ang ganitong mga alert memorandum ay talagang na-share nila sa isa't isa, lalo na sa kanilang mga intelligence division, nang makita ang correctness at truthfulness ng balitang ito. Muli, sinabi dito ni PD Maranan na walang dapat ikabahala ang mga Pangasinense. Nakakalat ang ating mga kapulisan at ating mga kasundaluhan upang mas lalong mapabilis ang pag-validate at pagkalap ng mga additional information. So, sa ngayon, ligtas na ligtas ang ating lalawigan at ang ating mga kapulisan nasa labas upang patuloy na magbigay ng seguridad sa ating mga kababayan. So, nothing to worry, huwag tayong magpanik, huwag tayong mangamba sapagkat nandito ang inyong kapulisan at saka yung AFP para panatilihin ang kaligtasan at kapayapaan sa atin. Hindi tayo tumitigil dyan, hindi tayo nagpapabaya. Ang pahayag ni PD Maranan, di naman sobrang nagpapa-apekto mga deboto sa kabila ng alert memo at ban ng terorismo mula sa grupong ISIS. Marami pa ring deboto ang nagtutungo sa Minor Basilica of Our Lady of Manawag. Ayon kay Reverend Father Anthony Adela ng Minor Basilica of Our Lady of Manawag, bukas pa rin ang simbahan
para sa mga deboto. Nilinaw nito na walang bomb threat na natatanggap ang simbahan at impormasyon na posibleng pag-atake simbahan mula sa NOLCOM. Mapapansin na kalat-kalat ang mga pulis at militar sa paligid ng simbahan at may nakaantabay pang ambulansya. Ang buwan ng Setyembre ang naging pinakamadugong yugto ngayong 2019. Mula sa pagpatay sa isang konsihal hanggang sa pananambang sa dating gobernador ng lalawigan ng Pangasinan na si Amado T. Espino Jr. Nariyan din ang takot na dinulot ng African Swine Fever o ang ASF sa mga alagang baboy. Ito ang Year-End Report 2019 para sa buwan ng Setyembre. Patay ang isang konsihal matapos pagbabarilin sa bayan ng San Jacinto. Nasa loob ng L300 van sa Municipal Councilor Virgilio Calizo habang hinihintay ang misis na bumibili ng tubig sa isang tindahan sa Barangay Imelda. Ayon kay Police Captain Oliver Baniqued, ang OIC Chief of Police ng San Jacinto PNP, nabigla na lang ang misis na nakarinig ng putok ng baril mula sa di natukoy na revolver. Hindi rin matukoy kung ano ang sinakyan ng sospek at di rin nakilala ang gunman. Napagalaman na sa ulo binaril ang biktima. Mabilis itong dinala sa paggamutan subalit idineklarang dead on arrival. Personal ang nakikitang motibo sa pamaril dahil base sa kanilang pag-iimbestiga at pagtatanong-tanong sa lugar, wala naman daw nakaalitan si Councilor Calizo. Unang termino pa lang nito bilang konsehal sa bayan. Kognito'y nagpaabot din ng pakikiramay sa mga naulilang pamilya ni Calizo ang Councilors League Pangasinan Chapter. Sa naging panayam ng Aksyon Radyo Pangasinan, sinabi ni Police Colonel Rodrigo Maranan, ang Provincial Director ng Pangasinan PNP, solved case na ang naturang kaso kung saan natukoy na ang mastermind, gunman at iba pang sangkot sa pamaril na nahuli noong linggo ng Nobyembre. Nasampahan na rin ng kaso ang mga suspect. Setyembre 11, dakong alas 4:30 ng hapon, nagulantang ang buong Pangasinan nang tinangkang patayin si dating Pangasinan Governor at 5th District Congressman Amado T. Espino Jr. sa Barangay Magtaking, San Carlos City. Galing Bautista, papunta sana ang mga ito sa bayan ng Lingayen, subalit tinambangan sila ng hindi bababa sa 20 gunman sa panulukan na Magtaking at Ilang sa lungsod ng San Carlos at matapos ang ilang minutong pagpapaulan ng bala sa convoy na Espino ay tumakas ang asul na Everest at pulang Hyundai Elantra saka lumipat sila sa pang-getaway vehicle sa bayan ng Malasiki base sa investigasyon ng pulisya. Dahil sa sunod-sunod na putok ng mga malalaking kalibre ng baril, dead on the spot ang bodyguard ni Espino si Police Staff Sergeant Richard Esguera na noy nakasakay sa itim na Innova na nakasunod sa Toyota Land Cruiser na sinakyan ni Espino. Sugatan din si Espino na tinamaan sa katawan at braso. Ganon din ang kanyang personal driver at bodyguard na si Agapito Quizon na sa kabila ng mga tinamong malulubhang sugat ay naitakbo pa sa ospital ang dating gobernador. Hinggil dito, agad bumuo ang otoridad ng Special Investigation Task Group o SITG Espino na tumututok hanggang ngayon upang matukoy ang nasa likod ng pananambang. Setyembre 12 ng gabi, binawian ng buhay sa ospital si Quizon. Samantala, ilang mga malalaking personalidad at malalapit na kaibigan ni Espino ang nagpakita ng malasakit habang siya nagpapagaling sa ospital at hanggang makauwi ito sa kanyang bahay. Nagpasa rin ang sanggunian palalawigan ng resolusyon na kumukundi na sa pangyayari. Ilang araw matapos ang pananambang, nakilala na ng pulisya may-ari ng mga sasakyan na ginamit ng mga sospek sa tangkang pagpaslang sa dating gobernador. Nakipagkoordinasyon ng PNP sa Land Transportation Office matapos madiskubre ang dalawang inabando ng mga sasakyan sa magkahiwalay na lugar na ginamit ng mga sospek sa pamamaril. Ang Hyundai Elantra ay nakapangalan sa isang Marivic Villanueva habang ang Ford Everest ay pagmamaari ng isang John Paul Regalado. Matataas na kalibre ng baril at bala, maging granada ang nakuha sa dalawang sasakyan. Ang mga ebidensyang ito ay ipinasakamay sa SOCO para sa ballistic examination. Sinabi ni Police Brigadier General Joel Ordoña, ang Regional Director ng Police Regional Office 1, na sa estilo kung paano pinaulanan ng bala, baril at sasakyan ni Espino ay maituturing umanong bihasa sa paggamit ng matataas na kalibre ng baril ang mga sospek.
Kaugnay nito, inihayag din ng opisyal na batay umano sa kanilang masusing investigasyon na laman na ginamit na rin sa krimen ang na-recover na baril. Sinampahan ang kaso sa Prosecutor's Office ng San Carlos City ang 12 sa 22 suspect sa nangyaring pananambang sa dating gobernador. Sa isang pulong balitaan ng Pangasinan Police Provincial Office, kinumpirma ni Police Brigadier General Joel Ordoña 2 kaso ng murder at 4 na kaso ng frustrated murder ang kanilang isinampa sa korte. Kabilang sa mga pinangalan ng suspect ang mga natukoy na gunman na sina Albert Palisok, Benji Risoltan, Joey Ferrer, Ronnie De Los Santos, Jerry Pascua, Sherwin Diaz, Chofilo Ferrer, Alfred Pascaran at isang Rustler alias Cel at isang Armando Frias na mayroong existing warrant of arrest. Sinampan din ng kaso ang may-ari ng sasakyan na ginamit ng mga gunman na sina Jewel Castro at John Regalado. Ayon kay Orduña, may mga na-recover silang CCTV footages kung saan nakitaan niya ang mga gunman na bumaba sa Hyundai Elantra at Ford Everest na iniwan sa magkakahiwalay na lugar sa bayan ng Malasiki at San Carlos City. He has to explain bakit siya umalis. Pero as of now, sa takot, yun pa rin ang sinasabi ko. Sinabi pa nito na dahil walang matibay na dokumentong maipakita si Nakaso at Regalado na magpapatunay na kanilang naibenta ang mga sasakyan ay isinama ang 2 sa mga kinasuhan. Pasa-pasa na, accordingly, merong mga deed of sale silang pinapakita but definitely this will be all subject for verification. Inag din ng opisyal na mayroon pa silang tinitingnan 10 kataong posibleng mastermind at financiers sa tangkang pagpatay sa dating gobernador. Sa ngayon, patuloy umanong nangangalap ng mga matibay na ebidensya at makakapagtukoy kung ang mga ito ang nasa likod ng naturang krimen. Nagpayag naman si dating Congressman Espino ng pasasalamat sa pulisya at sa lahat ng volunteer witnesses na tumulong para sa agarang paglutas sa kaso. Pinasalamatan din niya ang kanyang mga tauhan kabilang na ang nasawing sina Agapito Quizon Jr. at PO3 Richard Esguera. Dumalo sa naturang pulong balitaan ng ina ni Esguera at asawa naman ni Quizon na parehong hiling na mabigyan ng hustisya ang sinapit ng mga kaanak. Umabot sa bilyong pisong halaga ng mga malalaking makina na ginagamit sa paggawa ng mga peking sigarilyo ang natuklasan sa isinagawang raid ng mga pulis sa Bacag, Villasis. Itinuturing na malaking sindikato ang nasa likod ng operasyon dahil ang naturang makina ay posibleng sa ibang bansa pa nabili at hindi basta-basta na ipasok dito sa lalawigan ng Pangasinan kung walang tumutulong na mga dayuhan na gumagamit sa mga ito. Ayon kay Police Colonel Rodrigo Maranan, PNP Provincial Director, ilang buwang nakalipas ay nakatanggap sila ng impormasyon patungkol dito kahit nagsagawa ng case build-up. Sa tulong ng mga informante at masusing paghahanap ay natuklasan ang malaking warehouse na may sukat na nasa 5,000 square meters. Nakipagtulungan ng pulisya sa lokal na pamahalaan at sa Bureau of Internal Revenue. Sa pagsalakay ng otoridad, kasama rin ng legal representative ng mga kumpanya na pinipeke ng naturang warehouse at nagpatunay na hindi lehitimo ang operasyon nito. Kaugnayan natin yung district BIR officer, pinatunayan nila na yung mga nandoon ay mga counterfeit stamp. Kaugnayan natin yung mismo legal representative ng mga kumpanyang kanilang piniteke. Kaugnayan nila na wala silang authorized na mag-manufacture at mag-print nilang mga pakete sa labas ng kanilang kumpanya. Naabutan ng otoridad ang lugar ng 2 Chinese national na kinilalang sina Lian Juncheng at Xiao Miaoming at 5 Pilipino na sina Edwin Cagaanan y Palsionete, Bernard Dagpin y Gaddamon, Juancho Ray Albestor y Poral, Gino Amparo y Lopez at Benji Teres y Avansistia. Maliban sa mga kahon ng sigarilyo, na-recover din sa lugar ang mga computer at ink na posibleng ginagamit sa panggagaya at mga sasakyan. Base sa lease of contract at barangay certificate ng warehouse, isang Alan Apaga ang nagmamay-ari nito. Sinabi ni Maranan na kanilang iniimbestigang mabuti kung sino-sino ang nasa likod ng operasyon nito at kung may kaugnayan ba ito sa mga nauna nang nadiskubring iligal na pag-imprenta ng cigarette packaging at BIR stamps. So sa ngayon, yung kaugnayan noon sa mga dati ng nahuli, subject pa ng investigation natin yun ngayon.
magiging parte at subject pa natin ng ating investigasyon kung sino man yung mga tao may kaugnayan dito, mga tumulong at yung mga nag-assist para maituloy nila itong kanilang illegal na gawain. Sasampahan ng kasong falsification of documents, paglabag sa sanitation code at train law at posible ring economic sabotage sa mga taong nasa likod ng illegal na operasyon. Patapos na ang buwan ng Setyembre pero panibagong problema na naman ang dumating sa probinsya. Ito'y matapos mailusot papasok sa Pangasinan ng mga baboy na kontaminado ng sakit na African Swine Fever galing ng Bulacan. Sa Bulacan at Rizal provinces, unang pumutok ang mga sakit na ito ng mga baboy. At sa katunayan ay nagkaroon ng outbreak kaya't nagpalabas ng temporary total ban si Governor Amado Espino III sa pagkuha ng mga baboy mula sa nabanggit na mga lugar. Pero isang hog raiser na si Roger Erpelo ng Baluling Mapandan ang nagpuslit ng 60 mga baboy galing ng Busos, Bulacan. Ayon kay Provincial Legal Officer Attorney Geraldine Baniked, namatay ang 30 sa mga ito at nang makarating sa kaalaman ng Provincial Veterinary Office, agad kumuha ng mga sample sa dugo ng mga baboy na ito kung saan nakumpirmang may sakit na ASF ang nasabing mga baboy. Agad kinatay ang iba pang baboy kasama nito at saka ibinaon ng Provincial Veterinary Office, Department of Agriculture, ganun din ang PDRRMO. Dagdag ni Baniked, malinaw na nalabag ang security protocol na 1710 kung saan sa lawak na 1 kilometer radius mula sa affected farms ay pinatay ang mga baboy. 7 kilometer radius paikot ay under observation at di pwedeng makalabas ang baboy. At sa 10 kilometer radius, monitoring. Ganun din executive order ng provincial government patungkol dito. Kaugnay nito, idineklara bilang persona non grata si Erpelo at sinampahan na rin ng mga kaso. Nagpabot din ng tulong pinansyal ang Department of Agriculture at provincial government sa mga hog traders at growers sa Pangasinan na naapektuhan ng pagkatay ng mga baboy. Patuloy pa rin ang problema ng bansa. Kasama na ang lalawigan ng Pangasinan hinggil sa ESF. Ngayong buwan ng Oktubre ay nagdeklara ang bayan ng Bayambang ng State of the Calamity dahil dito. Sa kabilang banda, bumaba umano ang bilang ng may natatalang krimen sa lalawigan. Buwan ng Oktubre, hindi pa natatapos ang problema ng Pangasinan sa usapin ng ASF. Ito'y matapos makapagtala rin ang kaso nito sa 7 barangay sa bayan ng Bayambang. Naitala ang kaso sa barangay Apalen hanggang madamay na ang iba pang mga barangay. Dinala umano ng hindi pinangalan ng hog trader ang mga baboy sa kanilang bakuran sa kakinatay at makalipas ng ilang araw ay nangamatay ang kanyang mga baboy. Sa katunayan, agad doon nagdeklara ng state of calamity dahil sa ESF. Sinabi ni Mayor Cesar Quiambao na ang deklarasyon na ito ay makatulong para sa makapagbigay ng ayuda ang lokal na pamahalaan sa mga hog raisers na nawala ng mga baboy dahil sa sinagawang massive culling o pagkatay. 7 barangay ang sakop ng deklarasyon. Kabilang ang 4 na barangay na nakapaloob sa 1 kilometer radius mula barangay Apalen kung saan ang unang natunto ng ESF. Binigyan ng 50 kilo ng bigas bilang karagdagan sa cash aid na galing naman sa Department of Agriculture ang mga naapektuhang hog trader. Ayon kay Mayor Quiambao, na ibinigay ito ng matapos ang isinagawang inventory at tiniyak ang mga nabigyan ng mga hog raisers na dumaan sa culling ang mga alagang baboy. Kinasa ng Alliance of United Transportation Organization Province-wide o PISTON ang malawagang tigil pasada. Kabilang na ang Pangasinan sa Manaki bahagi. Nagkansela ng pasok sa mga paaralan sa pangambang mas maapektuhan ng mga ito kapag may pasok at may tigil pasada. Umagang-umaga pa lamang ay hirap na sa pagsakay ang mga commuters na papasok sa kanilang mga trabaho. Sinabi ni Bernard Tulyao, presidente ng Autopro Pangasinan, tugon nila ito sa isinusulong na Transport Modernization Program ng DOTR. Nilaan nila masyadong mahal ang halaga ng mga modernong sasakyan na pinapagamit sa kanila ng DOTR kapalit ng kanilang mga lumang jeep. Git nito na pabot din naman sila sa modernisasyon ng mga sasakyan pero wag naman silang bibiglain dahil karamihan sa kanilang mga miyembro ay walang malaking pera na pambili ng bagong unit ng sasakyan. Sinang-ayunan nito na kailangang alisin na sa mga kalsada
ang mga nabubulok at mauusok ng sasakyan at kailangang tignan ang kanyang roadworthiness ng nasabing mga sasakyan. Dumadaan naman aniya ang mga ito sa inspection ng Land Transportation Office at kung nakitang maraming sira o depektibo na ay huwag nang iparehistro. Magiging epektibo rin kung maglalagay na rin ng law enforcer sa mga LGU para hulihin ang mga namamasadang kolorum lalo na sa gabi. Kung sa rehabilitasyon naman, sinabi ni Tulliao na handa naman silang sumunod sa requirements para sa pag-rehabilitate ng sasakyan. Bibili ng Euro 4 engine at susunod sa specification ng DTI. Huwag lang anya ipipace out ang mga jeep at pilitin silang mangutang ng malaking halaga. Umaasa sila sa ginawang nationwide transport strike noong huling linggo ng Setyembre ay naipaabot sa gobyerno ang pangkalahatang daing ng mga tsoper sa bansa. Justice is served. Ito ang naging pahayag ni Naasinggan Mayor Carlos Lopez Jr. at Vice Mayor Heidi Chua sa naging pinal na desisyon ng Ombudsman hinggil sa kanilang 1 taong suspensyon na unang naipataw sa kanila. Sa isang pulong balitaan, inihayag ng dalawang kanilang kasiyahan dahil lumabas sa 1 buwan lamang dapat ang suspensyon ng dalawang opisyal. Matatandaan na December 2017 nang unang pinatawa ng dalawa ng suspension order at naghain sila ng motion for reconsideration sa mga sumunod na araw. Dahil hindi agad lumabas ang desisyon ng kanilang apila, pinagsilbihan nila ang suspensyon mula January 20, 2018 hanggang January 20, 2019. Hinggil dito, sinabi ng dalawang opisyal na sila ay sasangguni sa mga legal experts upang alamin kung anong mga hakbang ang maaari nilang gawin upang makuha ang mga benepisyong nawala sa kanila habang pinagsisilbihan nila ang suspensyon. Ayon sa kanila, 11 buwang benepisyo ang hindi nila natanggap dahil sa nasabing kautusan tulad ng contribution sa mga insurance agencies maging ang kanilang sahod. Wala pa pong queries sa civil service at sa COA at ganoon din po ang sabi ng abogado namin is that we will inquire kung yung aming mga benefits for the 11 months na nasuspend po kami, 1 buwan lang pala. Ang pahayag ni Asinggan Mayor Carlos Lopez Jr. Sinabi rin nila na sila ay kukonsulta sa Civil Service Commission upang malaman kung legal ang ginawa ng dating acting municipal mayor sa pag-promote ng ilang mga empleyado ng munisipyo at pagtanggal sa mga job order employees. Magagayon pa man, hindi napigilan ng dalawa ang maging emosyonal ng kanilang sariwain ang kanilang naging karanasan habang pinagsisilbihan ang suspensyon. Ayon sa kanila, masakit sa kanilang panig na makita ang kanilang mga pamilya na apektado din. Hindi rin nila naitago ang pagkadismaya, lalo na sa mga kaibigan na tumalikod sa kanila para umano sa mga pansariling interes. Ayon kay Chua, nasukat ang tunay na pagkakaibigan niya dahil sa nangyaring ito. Samantala nagpasalamat din ito sa mga hindi inaasahang tao na nagpakita ng pagsuporta sa kanila habang hinaharap nila ang pagsubok sa kanilang karera sa politika. Hindi lang po kami, including that of our family. And of course, yung mga kaibigan na hindi mo inakalang tatalikod sa'yo sa oras ng pangangailangan. Ang pahayag ni Asinggan Vice Mayor Heidi Chua. Samantala, inihayag ng dalawa na habang epektibo ang suspensyon laban sa kanila, ay naglingkod din umano sila sa kanilang mga kababayan bilang mga pribadong mamamayan. Maalala na nag-ugat ang nasabing suspensyon laban sa dalawa nang magain ng reklamo sa Ombudsman ang isang dating konsehal ng bayan hinggil sa pagiging epal umano ni Chua at Lopez kung saan napakapaskil ang kanilang mga mukha at pangalan sa mga gamit na pag-aari ng munisipyo. Sa iba pang balita, umaabot sa mahigit 4 na milyong piso ang naitalang damyo sa 17 pwestong nasunog sa Nueva Corner, Fernandez Street sa Barangay 2 and 3 dito sa lungsod ng Dagupan. Sa isang panayam kay Fire Superintendent Eddie Hukutan, BFP Provincial Marshal, dikit-dikit o magkakalapit ang mga pwesto sa nasabing lugar kaya't mabilis lang din na kumalat ang apoy. 1:11 silang hapon, naganap ang sunog at idineklarang far out 2:20 ng hapon. Puspusan pa rin ang ginagawa nilang follow-up investigation para matukoy ang eksaktong sanhi ng sunog. Bago pa ang sunog na ito ay nagkaroon din ng sunog sa Barangay Mayombo. 4 na bahay ang nilamon ng apoy na pawangyari sa light materials. Sa kasamang palad, namatay ang isang lolo
Batay sa investigasyon ng DFP, sumiklab ang sunog makaraang mapabayaang nakasindi ang isang kalan habang nagluluto. Tinatayang nasa halos 1 milyon ang kabuuan ng pinsalang naidulot ng nasabing sunog. Samantala sa iba pang balita, panahon ng anihan ng mga palay ang buwan ng Oktubre. Kaliwat kanan ang nagaganap na bintahan ng palay. Pero ang problema, binabarat daw ng mga traders ang presyo. Dumadaing na ang mga magsasaka dahil sumadsad sa 9 na piso ang presyohan sa kada kilo ng palay. Isa sa naging dahilan dito ay ang napakarami daw na importasyon ng bigas kaya nagkakaroon ng sobrang supply na dahilan ng mababang bilihan. Ilang magsasaka na rin ang nagreklamo dahil na maging ang NFA hindi sa kanila bumibili ng palay. Sinabi ng presidente ng isang Farmers Association sa Santa Barbara na si Carlos Dion, noong nakaraang linggo ay nagpunta sila sa isang bodega ng NFA, dala ang kanilang palay ngunit sinabihan umano sila na puno na ang bodega. Aniya kawawa silang mga magsasaka dahil problema ang pagbiyahe ng kanilang palay at pagdating sa bodega ay naunahan na umano sila ng traders. Kung magbenta umano silang magsasaka ay nasa 100 sako lamang ng palay ngunit sa kanilang nakikita galing sa traders ang binibili ng NFA. Suhestyon pa nito sa NFA, pagsamasamahin na nila ang palay nila sa asosasyon, hihiramin ng classifier ng NFA at magwesak ngunit hindi sila pinayagan dahil marami na umanong palay ang dumadating sa NFA. Kapansin-pansin ang downtrend, huwag pagbaba ng naitalang 8 focus crimes sa lalawigan ng Pangasinan. Noong January to October 23, 2018, ang naitalang murder case ay 112, homicide ay 33, physical injuries ay 369, rape ay 283, robbery ay 188, theft ay 559, motor vehicle carnapping 9 at motorcycle carnapping 93. Sa parehong period naman, ngayong taon, ang naitalang murder case ay 87, homicide 30, physical injuries ay 297, rape 277, robbery 130, theft 363, motor vehicle carnapping 4 at motorcycle carnapping ay 57. Ayon kay Police Colonel Rodrigo Maranan, ang Pangasinan Police Provincial Director, lumabas ang report na ito mula sa Computerized Integrated Reporting and Analysis System. Ito ay isang computer system kung saan naka-hook up sa lahat ng police station sa lalawigan. Ang lahat ng detalye ng krimen na nire-report ng komunidad sa pulisya ay pumapasok sa naturang computer system. Hindi lamang Police Provincial Office ang nakakakuha ng kopya ng mga crime reports dahil ang computer system ay nakaugnay paakyat ng krame. Sa pamagitan nito, sa loob lamang ng ilang minuto ay nalalaman agad ng National Headquarters ang mga pangyayari sa lokalidad. Samantala, ikinatuwa ng Provincial Director ang pagbaba ng krimen sa lalawigan at kanyang pinasalamatan ang kapulisan na patuloy na nagpapatupad ng kanilang tungkulin at sa komunidad na aktibong naikipagtulungan para mapanatiling maayos at mapayapa ang probinsya. Sunod-sunod ang mga insidente na pamamaril sa lalawigan ng Pangasinan. Subalit ginagawa ng kapulisan ang kanilang makakaya upang marisulba agad ang mga ito. Samantala, ang lungsod ng Dagupan na isa sa mga biktima ng baha sa lalawigan tuwing Bagyo at Habagat ay nakabuo na ng plano na magtatagal umano ng 10 taon upang tuluyan na mawala ang pagbaha. Narito ang mga ulat para sa buwan ng Nobyembre at Disyembre ngayong taon. Ngiti ng tagumpay ang nabanaan kay Governor Amando I. Espino III nang kanyang tanggapin ang ikalimang Seal of Good Local Governance o SGLG Award para sa Provincial Government ng Pangasinan mula kay DILG Secretary Eduardo Año noong November 4 sa Fiesta Pavilion ng The Manila Hotel. Isa lamang ang Pangasinan sa 5 lalawigan sa bansa na tuloy-tuloy ang pagkakapasa sa SGLG mula pa noong taong 2015. Bukod sa Pangasinan, ang iba pang lalawigan na nakuha na rin ang kanilang 5-peat SGLG Hall of Famers ay ang probinsya ng Isabela, Bulacan, Quirino at Aklan. Base sa 2019 list ng SGLG awardees, ang lalawigan ng Pangasinan ay nakapagposte ng mas maraming bilang ng mga LGU passers na nasa 21 at 2 syudad na kinabibilangan ng San Carlos at lungsod ng Alaminos. Ganoon din ang mga bayan ng Aguilar, Alcala, Anda, Asingan, Balungaw, Basista, Bayambang,
Bugalyon, Calasiao, Infanta, Lingayen, Malasique, Mangaldan, Mga Terem, Natividad, Rosales, San Manuel, San Quintin, Santa Maria, Tayug at Bayan ng Corbistuto. Sa kanyang talumpate, sinabi naman ni Secretary Anyo na pinalawig ng SGLG ang scope ng mga kriteria sa mga nakalipas na taon. Kailangan na ipasa ng mga LGU awardees ang minimum requirement para sa 7 areas of governance tulad ng financial administration, disaster preparedness, social protection, peace and order, business friendliness and competitiveness, environmental management, tourism, culture and the arts. Sinabi niya na lalo pang lalawak ang sukatan at magiging mas mabusisi ang pagsala sa mga makakatanggap ng award. Ayon pa rin kay Anyo, sinabi rin niya na mas lalo pang lalawak ang sukatan at mas magiging mabusisi ang pagsala sa mga makakatanggap ng award. Binigyan din niya na ang makakatanggap nito ay yung lamang may mga pinakamahusay, pinakamatyaga at pinakamatatag na pamahalaang lokal. Si Governor Espino na Provincial Planning and Development Office Coordinator Benita Pizarro at Pangasinan DILG-OIC Provincial Director Randy De La Rosa sa pagtanggap ng naturang award. Kada awardee ay nakatanggap ng SGLG marker at bibigyan din ng Performance Challenge Fund o PCF na nagkakahalaga ng 4.5 million sa probinsya at 3.5 million pesos sa syudad at 2.5 million pesos para sa isang munisipyo. Natutuwa ang provincial government na maging ang PNP sa pagbalik loob sa pamahalaan ng mga dating rebelde na mula sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay PNP Provincial Director Colonel Rodrigo Maranan, iniabot ng pamahalaan ang kamay sa mga dating rebelde na nais ng magbagong buhay at makipagtulungan na sa gobyerno dahil handa naman ang pamahalaan na ibigay ang suporta sa mga ito. November 20 nang isinagawa ang ceremonial turnover sa mga rebel supporters sa bayan ng Mabini sa pamamagitan ng programang tinawag na Oplan Panagsubli. Walang mga dalang armas sa mga ito na inantay nilang bumaba na sa kabundukan at nakipagkaisa na sa pamahalaan. Kinabibilangan sila ng mga dating commander, dating political officers at mga frontliners na nakikipaglaban pati sa puwersa at tropa ng pamahalaan. Paliwanag nito na matagal nang naideklara ang lalawigan ng Pangasinan bilang insurgency-free, pero hindi ito ibig sabihin na wala ng mga rebeldeng grupo. Sa naging pananalita ni Governor Espino, kanyang sinabi na handa ang pamahalaan ng Pangasinan na tulungan ang pamilya ng mga dating rebelde. Maaasahan umano ng mga ito na magtutuloy-tuloy ang tulong ng gobyerno at umpisa lamang anya ang pagkakaloob sa kanila ng ilang mga serbisyo ng pamahalaan tulad ng pag-enroll sa kanila sa PhilHealth, TESDA, DOLE at marami pang iba. Sa mensahe naman ng isa sa mga dating rebelde na kinilala bilang isa sa kanilang mga leader, sila umano ay sumapi noon sa rebeldeng grupo dahil hindi umano nila ramdam ang gobyerno at pakaramdam umano nila ay inaapi sila ng pamahalaan noon. May mga parameters anya na sinusundan sa pagdideklara ng insurgency-free sa isang lugar. Una, kung sa loob ng isang given time ay wala ng atrocities na nangyayari. Bagamat may presence ng armadong grupo ay hindi makaka-apekto sa peace and order at pangatlo, secured ang peace and order at handa na para sa development. Sa ngayon, ang ginagawa ng PNP ay yung mga potensyal na maaring ma-recruit na maging miyembro ng rebeldeng grupo at siyang kinakalinga at inaabot ng otoridad dahil sila yung tinuturing na pinaka-vulnerable. Samantala, kasabay ng seremonya, idiniklara na rin ng lokal na pamahalaan ng Mabini ang CPP-NPA-NDF bilang persona non grata na nagpapakita ng mariing pagkundina sa mga umano'y hindi makataong gawain ng naturang grupo. Iimbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mga opisyal ng Pangasinan State University dahil sa hindi pagsunod sa procurement law kaugnay sa pagbili ng mga office supplies. Inirekomenda ng Commission on Audit ang pagsagawa ng investigasyon ng Ombudsman at ipinag-utos sa Prosecution and Litigation Office na ibigay sa kanila ang audit records na nasasaklawan ng 4 na notices of disallowance na inisyo ng COA sa PSU noong August 2014. Napagalaman na umabot na sa kabuuang 2.144 million pesos ang halaga ng office supplies. Sa mga notices na ito,
Binanggit ng COA auditors na hindi nagposte ang PSU ng Notices of Award ng mga binili nito sa Philippine Government Electronic Procurement System o PhilGEPS website portal o anumang kilalang lugar sa PSU. Ayon sa COA, labag ito sa Republic Act No. 9184 o ng Government Procurement Reform Act. Ipinaliwanag ng COA na sa hindi pagpuposte ng award notices, ang mga transaksyon na ginawa ay illegal at walang bisa. Ang mga liable na miyembro ng PSU Bids and Awards Committee o BAC ay mahaharap sa kaukulang kaso dahil sa investigasyon ng Ombudsman. Inatasan din ng COA ang mga opisyal na ibalik sa PSU ang mga disallowed amounts. Samantala, pinuntahan ng Action Radio ang PSU para kunin ang kanilang pahayag sa issue ito, subalit tumanggi sila, sinabing kailangan ng sulat sa board kung magsasagawa ng panayam. Galos sa katawan ang tinamo ng isang grade 12 na estudyante sa lungsod ng Dagupan matapos magtangkang magpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon sa 5th floor ng isang school building. Alas 10 pasado ng umaga noong Nobyembre 9 nang magulantang ang mga estudyante at ilang personnel sa universidad nang tumalon ang dalagita. Bago ito ay may mga estudyanteng nakakita sa kanya na umakyat sa naturang gusali. Sinikap pa itong kumbinsihin ng mga nakakita na bumaba, ngunit sa halip na makinig ay itinuloy nito ang pagtalon. Naging alisto naman ang isang criminology student na si Mark Stephen Navarro na sinalo ang biktima. Ngunit nabalian ito ng binti dahil sa lakas ng puwersa pababa. Magkagayon pa man ay bumagok pa rin ang ulo ng biktima sa sahig. Dahilan upang ito ay agad itakbo sa pagamutan. Nasa maayos ng kalagayan ng dalawa. Samantala, bilang pagkilala sa ipinamalas na kabayanihan ni Navarro, siya ay pinagkalooban ng 4 years, 100% scholarship ng kanyang pinapasukang paaralan. Bukod pa rito, ang deklarasyon ng Sangguniang Panlungsod ng Dagupan bilang adopted son ng lungsod, si Navarro na tubong Kalasyaw, Pangasinan. Mariing kinundina ni Orbiston the Mayor Raul Martin Sison II ang pumaslang sa kanyang driver bodyguard na pinagbabaril noong November 24 ng umaga malapit sa sementeryo ng bayan. Sa isang punong balitaan, inihayag ng alkalde ang kanyang kalungkutan dahil sa pangyayari na ikinasawi ng kanyang tauhan na nagngangalang Jerry Kagiwa. Pauwi na ito sa bahay ng tambangan ng hindi nakikilalang riding in tandem suspect at pinagbabaril na puruan sa ulo at ibang parte ng katungan ng biktima. Si Kagiwa ay tauhan ni Sison. Magugunitan na Hunyo rin ang kasulukang taon ng tinambangan at pinatay ang caretaker ng sementeryo sa bayan na si Cesar Tenientes Jr. Ayon sa alkalde, hindi katanggap-tanggap ang ganito mga gawain sa kanilang bayan dahil hangad umano ng bawat isa ang kapayapaan at kaligtasan ng bawat mamamayan sa kanilang nasasakupan. Lubos sa umano siyang nalulungkot dahil parehong malapit sa kanya ang dalawang empleyado. Ang pahayag ni Orbiston the Mayor Raul Martin Sison II. Kaugnay nito, nagpahayag din ng pagdalamhati ang naiwang pamilya ng mga biktima na hindi pa rin natatanggap ang pangyayari. Hustisya ang kanilang hiling upang mabigyan ng katarungan ang anilay karumal-dumal na pagpatay sa kanilang mga kaanak. Sa mensahe ng ina ni Kagiwa, siya ay humihingi ng tulong sa pamahalaan upang mas mapadali ang ikariresolba na sa kaso ng kanyang anak. Ang pahayag ni Rosalia Kagiwa, ang ina ni Jerry Kagiwa na pinaslang na driver bodyguard ng alkalde. Nagpaabot na rin umano ng tulong ang alkalde sa pamilya ni Kagiwa at sasagutin din umano nito ang pagpalibing para dito. Dahil na naman umano sa mga ganitong mga pangyayari sa bayan ng Orbistondo, inihayag ni Sison na maging siya ay nakakatanggap na rin anya ng banta sa kanyang buhay. Sinabi nito noong Setyembre ay mayroong umanong humintong sasakyan sa tapat ng kanilang bahay kung saan bumaba umano ang ilang armadong kalalakihan at nagpaputok ng baril. May kuha umano siya ng CCTV na makapagpapatunay sa pangyayari. November 4 naman nang may puting sasakyan anya ang napansing sumusunod sa kanyang sasakyan mula Index hanggang EasyTex kung saan pauwi na raw siya mula Maynila makarang tanggapin ang SGL Award dahil anya sa kahina-hinanang pagsunod ng nasabing sakyan, minabuti nitong kunin ang plate number at nang beripikahin sa LTO, lumalabas na peke ito. Samantala, inaalam na kung may kinalaman sa pamaril ang dalawang lalaking nahuli noong December 5 na pabalik-balik umano sa Orbistondo at may mga kahina-hinalang kilos na pawang tubong probinsya ng Tarlac. Ipinatitigil ng Sangguniang Panlungsod ang construction ng evacuation center sa Pugar, Dagupan City dahil sa pagkakaroon ng problema sa donasyong lupa kung saan itinatayo ang naturang gusali.
Napagalaman ng SP na ang donasyong lupa mula sa pamilya publiko ay nakamortgage sa bangko. Nang balikan ng dokumento ng deed of donation at nang indulso ang lupa sa lungsod ay hindi umano inihayag na ito ay nakaloan. Maliban dito, may ilang pamilya rin na umaangkin sa ilang porsyon ng lupa. Sa isang sesyon ng Sangguniang Panlungsod, ipinaliwanag ng Attorney Frank Angeles, ang legal counsel ng pamilya publiko. Binili ng pamilya publiko ang 50,000 square meters na lupa noong 2003 sa bangko. Nang maging pag-aari ito ng naturang pamilya, ay mayroon ng illegal settlers sa property kahit naghain ang may-ari ng lupa ng ejecting case. Nanalo ang kasong ito ng pamilya publiko at nagputos ang korte na paalisin ang mga illegal settlers. Naghain naman ng countersuit ang illegal settlers. Ito ay legal redemption at nullification ng pagbenta ng lupa sa pamilya publiko. Sinundan naman ito ng pag-file ng pamilya publiko ng deed of demolition para tuluyang mapaalis ang illegal settlers. Taong 2014, na magkaroon ng pag-usap sa pagpaalis sa mga tao sa lugar. Mula sa 15 pamilya, 6 na pamilya na lamang umano ang nagpupulit pa rin. Iginiid na Attorney Angeles, dumaan sa tamang proseso ang lahat ng ito. Sa parehong taon nang maisipan ng may-ari ng lupa na mag-donate ng porsyon sa lungsod ng Dagupan. Ayon kay Angeles, walang ibang intensyon ng pamilya sa pag-donate ng 7,000 square meter na lupa sa lungsod. Ginawa lamang umano ito para tuluyan ng mapaalis ang illegal settlers. Dagdag nito sa 7,000 square meter na lupa ay bibigyan ng tig 75 square meter ang natirang 6 na pamilya. Bagamat 2014, nang gawin ang terms ng deed of donation, 2018 na ito nang mapirmahan habang 2016 nang maisa ilalim sa mortgage. Tiniyak ng abogado na ang lupa na ka-mortgage ay hindi kasali rito ang naibigay na sa lungsod. Nangako ito na kanyang ipipresenta sa SP ang separation documents ng mga lupa na naka-mortgage sa oras na kanila itong makuha sa buwan ng Enero. Samantala, sa pagharap ni Kagawad Mike Caridad, sinabi nito na hindi lamang 6 na pamilya ang naninirahan sa lupa iyon kundi sila ay umaabot na sa 6 na po hanggang 7 pamilya. Kabilang na siya. Umaasa ito na kanila ring makukuha ang titulo ng lupa na dapat ay para sa kanila. Tapos na umano ng Flood Mitigation Commission ng lungsod ng Dagupan na ang trabaho ay tutukan ang paggawa ng master plan para marisolba ang problema sa pagbaha. Ang kanilang 10-year flood mitigation plan na malapit na raw nilang isiwalat sa publiko. Sa isang panayam, sinabi ni Dagupan City Mayor Brian Lim na ang FMC na binubuo ng mga Dagupenyong volunteer ay tumutok sa kanilang pag-aaral sa topografiya, architectural at engineering aspect ng syudad at iba pang technical specification. Sakop anya ng master plan ang obserbasyon sa river system ng syudad. Sa lalim nito, kasama na ang sandbar sa Barangay Pugaro na siyang nakakaharang sa daloy ng tubig, papasok at palabas. Sa 10-year plan, nakatutok ito una sa Central Business District ng syudad dahil gustong unang lutasin ang pagbaha sa downtown area. Dahil kung tumigil ang negosyo dahil sa pagbabaha, maaantala ang negosyo. Walang kita ang mga malalaki at maliliit na negosyante, kasama na ang mga maliliit na market vendors. Sinabi niya na ang plano ay nakakasakop lamang sa 10-year period dahil sa limitadong financial resources. Kailangan anya ang serye ng mga proyekto at mga programa na pupundoan ng syudad, congressional district at national government. Ang final draft ng plano ay ipipresenta sa publiko at sa Sangguniang Panlungsod. Umaasa anya ang city government na gagamitin ng Department of Public Works and Highways, ganoon din ng City Engineering Office ang FMC plan bilang basihan sa lahat ng mga proyekto na i-implementa sa mga susunod na taon para malabanan ng pagbaha. Binuo ang FMC sa pamagitan ng Executive Order ni Lim noong July 30, 2019. Kapapasok lamang ng buwan ng Disyembre, 3 katao ang namatay sa isang insidente ng pamamaril na nangyari sa Barangay Bangin sa lungsod ng Dagupan gabi ng Disyembre 1. Namatay mga biktimang sina Denver Calianta, Mark Denver Fernandez, pawang mga grade 12 student at Jen Camagay, 22 anyos. Ayon kay Dagupan City Chief of Police Lieutenant Colonel Abubakar Mangilin, nasa isang kasiyahan sa lugar ang mga biktima na pawang hindi rin na makakilala at ang suspect. Batay sa investigasyon, namimilit daw na makipagkilala ang 50 anyos na suspect kay Kamangay pero inawat ng 3 lalaki dahil sa tingin nila ay nakainom ito.
Umuwi ang suspect pero nang bumalik sa lugar at dumaan sa likod ng bahay kung saan may okasyon may dala na itong baril. Sinuntok ng suspect si Fernandez at nang mawa si Calianta kanyang binaril. Bumaling sa dalaga at binaril sa dibdib. Ganon din si Fernandez. Namatay agad si Calianta at Kamagay. Nagawa pang maisugod sa ospital si Fernandez, ngunit kalaunay binawian din ang buhay. Hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa rin natatagpuan ng suspect na nagtatago na. Patay matapos pagbarlin ng hindi nakikilalang suspect si incumbent na punong barangay Reynaldo Casareno, 56 anyos ng barangay Tumana East at mister ni Rosales Mayor Susan Casareno. Nangyari ang krimen sa barangay Carmay East kung saan sa inisyal na impormasyon ng mga pulis. Alauna ng madaling araw na makatanggap ng tawag mula kay Barangay Kapitan Dindo Lipudo ng Kasanikulasan at inireport ang nangyaring pamaril sa Purok sa East Barangay Carmay East. Ayon sa pulisya, papunta na sa kanyang sakyan ang biktima galing sa bagong bukas na car wash shop ng barilin ng isang gunman. Kasama nito sa mga oras na iyon ang Sanoli Gutierrez, residente ng Zone 5, habang naiwan sa shop ang caretaker na si Jesus Mendoza, 46 anyos. Hindi pa raw nakakalayo ang dalawa ng marinig ni Mendoza ang mga putok ng baril at ng kanyang tignan ay nakabulagtan ang biktima. Napuruhan sa ulo ang biktima at may mga tama ng bala ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan. Naglakad lamang daw umano palayo sa crime scene ng suspect at sa di kalayuan ay sumakay siya naghihintay na kasamaan na sakay sa motorsiklo. Agad bumuo ang mga pulis ng Special Investigation Task Group o SITG at inatasan ang PNP Rosales na imbestigahan at suriing mabuti ang mga ebidensyang makakatulong upang malutas ang krimen tulad ng politika, trabaho, negosyo at tingnan din ang kanyang personal na buhay. December 11, inihatid sa kanyang huling hantungan si Casareno. Mariin namang pinabulaanan ng pulisya ang kumakalat sa social media na kidnapping at pagkuha ng lamang loob ng mga bata. Kamakailan ay usap-usapan ng mga netizen na napunta umano sa Pangasinan ang puting van na nangunguha ng mga bata. Ayon kay Police Colonel Rodrigo Maranan, Police Provincial Director, wala silang natatanggap na report sa mga local police station na kagaya ng naturang kumakalat sa social media. Binigyan din pa nito na walang dapat ikatakot at hindi dapat matakot ang mga Pangasinense. Nasa proseso umano sila ng pag-imbestiga at pag-validate nito dahil hindi na umano ito bago. Noon umano ay may kumanad na rin sa mga sabi-sabi na puting van na nangunguha ng bata at inooperahan sa loob ang bata upang makuha ang kanilang lamang loob. Bagamat hindi umano inaalis ng kapulisan ang posibilidad ng pagkaroon ng ganitong mga krimen, ay kailangan umano maging matalino at maging mapili sa mga natatanggap na impormasyon. Dagdag pa ni Maranan, kailangan na maging luhikal ang pag-imbestiga kung kaya nga bang mag-opera sa loob ng sasakyan at kung may sapat na pasilidad at kagamitan. Patuloy naman ang paalala ng otoridad na maging mapagmatsyag at mapagmasid sa paligid upang maiwasan maging biktima ng kriminalidad. Pinangunahan ni Department of Health Secretary Francisco Duque III ang paglunsad ng Iwas Paputok campaign na ginanap sa People's House Dome kasama ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Department of Interior and Local Government, Department of Environment and Natural Resources, Department of Trade and Industry, Department of Education at ang lokal na pamahalaan ng Dagupan sa pamumuno ni Mayor Brian Lim. Nagsagawa sila ng motorcade activity kung saan inikutan nila ang buong downtown area para hikayatin ang mga ito na umiwas sa paggamit ng paputok at sa halip gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay lalo na sa pagsalubong sa bagong taon. Ang tema ng nasabing aktibidad ay Oplan, Iwas Paputok, Iwas Putol, Fireworks Display ang patok, makiisa sa fireworks display sa inyong lugar. Sabay-sabay nilang itinaas at hinipan ang dalang turotot na anila ay isa sa mga pinakaligtas na paraan ng pagdiriwang ng Pasko at pagsalubong sa bagong taon. Sa kanyang mensahe, inihayag ng kalihim ng programa na hikayatin ang lahat na iwasan ang paggamit ng mga paputok sa panahon ng Kapaskuhan at bagong taon na madalas ikinapipinsala ng ilang mga tao, lalo na umano ang mga bata.
Sa katunayan, ayon kay Duque, pumangalawa ang Region 1 sa may pinakamataas na kaso ng firecracker-related incidents mula December 21, 2018 hanggang January 5, 2019. Nagtala ang Ilocos Region ng 52 firecracker incidents. Hinggil dito, muling pinaalalahanan ng kalihim ang mga magulang na gabayan ang mga anak na huwag gumamit ng paputok upang maiwasang mapinsala ang kamay, braso, binti, mabulag at marami pang iba. Kaugnay rin ng pagbisita ni Duque sa lungsod ng Dagupan, muli nitong binanggit ang mga ipinagbabawal na paputok na madalas ay patok sa publiko tulad ng Piccolo, Super Lolo, Atomic Triangle, Large Judas Belt, Large Bawang, Pillbox, Bossa, Goodbye Philippines, Bin Laden, Mad Rocket, Lolo Thunder, Coke in Can, Atomic Bomb, 5-Star, Plapla, Giant Whistle Bomb, Kabasi at Watusi. Sa ilalim ng Executive Order No. 28, nire-regulate at kinokontrol ang paggamit ng paputok at iba pang pyrotechnic devices. Desyembre 8 na madaling araw, sumadsad ang isang foreign vessel sa baybayin ng Patar, Bolinao. Sakay nito ang 26 na crew. 23 sa kanila ay mga Chinese, 3 ang Myanmar. Nasiraan daw sila ng makina habang nasa laot at dahil malaki ang alon sa dagat ay nasadsa sila sa Pampang. Ang oil tanker na Chimantic ay laman umano ang 15,000 metric tonelada ng kemikal na ginagamit sa paggawa ng plastic na kanilang dadalhin sa China. Nangangamba ang mga residente na baka magdulot ng oil spill sa lugar ang barko. Hindi agad bumaba ang mga crew dahil sa ilang kadahilanan. Sa sinagawang pagsuri ng DENR, maraming coral reef ang nasira sa pagsadsad ng isang oil tanker. Ina-assess kung gaano kalawak ang idinulot nitong pinsala. Mahigpit na binabantayan ng mga otoridad kabilang na ang DENR, Philippine Coast Guard, Philippine Navy, Philippine National Police at ang Bureau of Immigration ang lugar at ang oil tanker. Papatawan ng penalty ang may-ari ng barko kapag napatunayang may nangyaring kapabayaan. Sinabi rin ng LGU na magsasampa sila ng kaso sa may-ari ng foreign vessel. Samantala, dumaong sa port ng Team Energy Company at nakipag-ugnayan sa kapulisan kaugnay ng pagkamatay ng kanilang ship chief engineer. Sinabi ni Police Captain Ferkin Sergio ng SWAL Police nagpunta sa kanilang himpilan si Manuel A. Cruz, representante o agent ng Williamson Smith Bell Shipping Incorporated na may address sa Don Chino Roses Street Exit, Makati City 1231 at sinabing dumaong ang MV Lada vessel dahil ibababa ang bangkay ng namatay nilang kapitan na isang Ruso na nakilalang si Vostrachekov Nikolai. Nasa kalagitnaan na raw sila ng West Philippine Sea nang matukusan ang patay na engineer sa loob ng kanyang cabin. 2 araw na raw itong patay. Sa Sol na raw ang pinakamalapit na port na maaari nilang puntahan. Base sa death certificate ng engineer na namatay ito dahil sa cardiac arrest. Wala rin nakitang foul play sa pagkamatay nito. Nadala na sa Maynila ang bangkay at umalis na rin kaagad ang barko. Inabot naman ng trahedya ang masayang pagdalo sa isang kasiyahan ang 4 na criminology students sa lungsod ng Dagupan. Nalunod sa Bunuan Tondaligan Beach sa mga magkakaibigang sina Mark Christian Cruz, residente ng Manawag, Chris Russell Manuel, residente ng Kamiling Tarlac, Daniel Jan Matias, residente ng Dasul at Jobert Versosa, residente ng Linggin, pawang mga 18 anyos. Dumalaw ang mga ito sa kanilang kaklaseng nakatira sa Bunuan Giset at sa kasiyahan na pinuntahan nagkayayaan na maligo sa dagat. Subalit tinangay sila ng mga malakas na alon. Nasakit agad ng rescuers sina Mark at Chris at dinala sa pinakamalapit na ospital, pero idineklarang dead on arrival ng doktor si Mark habang inilipat sa isa pang ospital si Chris at inoobserbahan. Mag-alas 6 ng gabi nang matagpuan ang bangkay ni Jobert Versosa sa barangay Pugaro habang kinaumaga naman na ma-recover ang bangkay ni Daniel Jan. Batay sa investigasyon ng otoridad, busog na busog ang mga biktima nang sila ay lumusong sa dagat. Inyo pong natunghayan ang kabuuan ng mga malalaking balitang nakalap ng DWCM Action Radio Pangasinan. Mga may init at malalaking balita na naganap sa loob ng isang buong taon ng 2019. 1161 DWCM Year-End Report 2019. Sa ngalan po ng buong tropa ng DWCM Action Radio Pangasinan, ako po si Action Violi Valdez Ferrer. Happy New Year to one and all and ma-Action 2020!